Magandang araw po, Sir Casper. Pati na rin sa mga tagapakinig natin sa channel. Sana po ay magustuhan ninyo ang mga ibabahagi ko ngayong araw. Ilang taon na ba ang nakalipas nang mangyari ito? 9, 10. Basta sobrang tagal na rin. Nasa college pa lang ako noon at graduating sa kursong education. Halos isang dekada na rin pala. Pero kahit gaano katagal ang panahong lumipas, ay para bang kahapon lang nangyari itong aksidente na bumago sa buhay ko. Baka nga kahit hanggang kamatayan ay maaalala ko pa rin ang gabing iyon nang minsang kaming mapadpad sa isang lugar na hindi ko na lamang papangalanan pa para sa kapakanan ng mga nakikinig. Bago ang lahat, magpapakilala muna pala ako. Ramon ang pangalan ko. At 35 taon nang nabubuhay dito sa mundo. Tumatanda na rin. Parang kahapon lang ay estudyante akong excited pumasok sa klase. Pero ngayon, ako na ang guro. Ako na ang terror sa loob ng silid. Teacher din ang naging asawa ko, si Tina. May 2 na kaming anak at maayos na ang pamumuhay. Mabalik sa kwento ko. Bakasyon nun. Kakatapos lang ng semester kaya nagkayayaan sa inuman. 4 kaming magkaklaseng naroon. Ako, si Maiko, si Lance, pati si Boboy na late pang dumating. Dahil hinatid pa ang girlfriend niya pauwi. Siyempre, napagkwentuhan ang mga nangyari sa nakaraang semester sa muntika naming pagbagsak sa isang minor subject dahil lang sa hindi na ipasang project. Sa pagkahuli namin noong isang buwan na nag-iinuman sa rooftop ng Rocco Building na muntik na naming ika-expel. Buti na lamang at malakas ang kapit ni Maiko sa diyan namin. Nasuhulan ng papa niya, pinatawad kami. Ang daming napagkwentuhan hanggang sa umabot ang usapan sa road trip. Matagal na rin kasi naming plano na gumala sakay ang kotse ni Maiko na lagi niyang dala papasok sa eskwela. Saan naman tayo pupunta? Tanong ni Lance, sabay kuha ng pulutan sa plato. Kahit saan, kaya nga road trip eh. Sagot ko naman. Naglagay ako ng alak sa baso sabay tungga. Pero, ang tanong kailan? Tanong naman ni Buboy. Bukas. Wala naman siguro kayong importanteng lakad bukas. Sagot naman ni Maiko. Nagkasundo ang lahat. Bukas. 7:00 ng umaga ang napagkasunduan naming oras na magkita-kita. Siyempre, tulad ng dati, late na naman si Buboy. May pinagawa raw ang girlfriend niya. Kaya imbis na 6:00, 9:00 na kami nagsimula sa biyahe. Marami kaming dala, pagkain, tubig, damit, unan. Kung sakaling mang may gustong matulog. At syempre, pera. Kung sakaling may gusto kaming bilhin habang nasa biyahe. Si Maiko ang unang humawak sa manibela. Natural, kotse niya yon. Napagkasunduan naming 4 na magsasalit-salitan kami sa pagdadrive. Bawat 2 oras ay may papalit sa driver seat. Na-enjoy naman namin ang biyahe. Umiwas kami sa mga main road at naghanap ng mga liblib na daan na pwedeng madaanan. Sabi ni Maiko, adventure daw. May Google Map naman kaya kahit maligaw raw kami ay hindi naman magiging problema. At saka pwede naman kaming magtanong-tanong sa mga taong madadaanan. Sa unang 3 oras, nagpatugtog lang kami ng nagpatugtog ng mga kanta na sinasabayan namin habang mabilis ang andar ng kotse. Tawang-tawa kami kapag pumipiyok na
Sa koro si Lunch. Si Buboy naman ginawang drums ang galon ng tubig na dala namin. Alauna ng hapon na kami naghahanap ng makakainan sa gilid ng kalsada. Medyo liblib na rin kasi ang lugar at mas marami na ang madadaanang puno kaysa bahay. Umorder kami ng pansit. Tinanong pa kami ng waiter kung bakit daw paus kaming lahat. Tawa lang ang naging sagot namin sa waiter. Pagkatapos kumain, balik ulit sa kalsada. Si Buboy na ang nagdadrive. Todo paalala pa kami sa kanya dahil noong huling nagdrive siya ng kotse, muntik na siyang bumangga sa puno. Buti na lamang at nakaapak siya sa preno sa tamang oras. 5:00 ng hapon, ginto na ang langit at ilang oras na lang ay lulubog na ang araw. Napansin namin na halos wala na kaming bahay na madadaanan. Kung meron man ay paisa-isa lang na kubo na kahit siguro 3 tao ay hindi magkakasya. Maiko, alam mo pa ba ang lugar na ito? Tanong ko. Hindi na nga eh. Ngayon lang ako nakapunta dito. Check nyo sa Google Maps. Sabi naman ni Lance, nakasalukuyang nagmamaneho. Naglabas si Buboy ng cellphone. Shit, walang signal pre. Binagalan ni Lance ang takbo ng kotse. Ano? Babalik na ba tayo? Tanong niya. Matagal na walang sumagot. Pareho-pareho kaming nakatingin sa labas. Ano kaya kung babalik na lang tayo? Total, buong araw na rin ang naging road trip natin. Suhestyon ko. Pero nakatingin pa rin si Maiko sa labas. Magtanong muna tayo kung anong lugar na to, sabi niya. Itinuro niya ang matandang naglalakad sa gilid ng daan. May kargang isang sakong mais. Tumigil sila sa harap ng matanda at tinawag naman siya ni Maiko. Manong, pwede po magtanong. Sabay-sabay naming sabi. Tumigil si Manong. Tagaktak ang pawis niya sa noo. Ibinaba niya ang dalang mais at saka kami hinarap. Seryoso ang mukha niya. Lumapit siya sa amin. Manong, anong lugar na po ba ito? Sabi ni Maiko. Nagpunas ng pawis ang matanda gamit ang kanyang t-shirt na suot. Bumalik na kayo kung saan kayo galing. Hindi dapat napapadpad ang mga tulad ninyo sa lugar namin. Lalo na at palubog na ang araw. Nagkatinginan kami nila Maiko at Boboy. Gusto lang po naming itanong kung may gasolinahan pa kaming madadaanan dyan sa unahan o kaya po makakainan, sabi ni Maiko. Tinitigan kami ng matanda. Kung nakakamatay lang ang titig ay baka lahat kami ay binawian na ng buhay sa pagkakataong iyan. Sobrang talas kasi ng mga tingin niya. Sinabi ko na diba? Bumalik na kayo kung saan kayo galing. Walang gasolinahan dyan o kahit anong makakainan. Purong kagubatan lang ang matutagpuan ninyo kapag nagpatuloy kayo. Pero mukhang matigas talaga ang mga ulo ninyo. Sige, salamat na lang ho, sabi ni Maiko. Umandar na ang kotse ng halos nakalayo-layo na kami ay. Bigla kaming nagtawanan. Tayo pa ang tatakutin ng matandang yun. Anong bang akala niya? Matatakutin tayo, sabi ni Buboy sabay tawa. Sumabay din kami sa tawa niya. Pero anong gagawin natin? Mukhang wala na talagang gasolinahan o kahit sari-sari store man lang dito sa lugar na to. Kahit nga tao wala tayong makita, tanong ni Lance. Bumalik na kaya tayo? Sige na, suhestyon ko muli. Killjoy mo naman, Ramon. Minsan nga lang tayo makaka-road trip. At saka hindi pa naman tayo mauubusan ng gasolina sabi naman ni Boboy.
Nagpatuloy kami sa biyahe. Halos kalahating oras na pero wala pa rin kaming nadadaan ng bahay. Kahit man lang naglalakad na tao. Kahit sasakyan ay wala rin kaming nakakasalubong. Sa pagkakataong iyon na ako nakakaramdam ng hindi tama. Hindi ko alam. Pero pakiramdam ko ay nasa ibang mundo na kami. Wala man lang kahit mga poste ng ilaw. Tanging headlights lang ng kotse namin ang liwanag na makikita sa paligid. Uy, ano ba? Ano kaya kung bumalik na lang tayo? Sabi ko muli sa kanila. Pero hindi sila nakikinig. Abala sila sa pagsabay sa tugtog mula sa speaker. Uy, balik na tayo. Sigaw ko. Nilingon ako ni Maiko. Anong nangyari sa'yo? Natuduwag ka na. Dahil lang doon sa mga sinabi noong matanda na napagtanungan natin. Oo, kasi gubat na tong dinadaanan natin oh. Wala man lang mga bahay o tao tayong nakakasalubong. Muling wika ko. Nagtawanan sila. Siniko ako ni Lance na katabi ko para matahimik na sa pagtawa. Ano ka ba, Ramon? Wala lang yon. At saka full tank naman tayo. Di natin kailangan maghanap ng gasolinahan. Kahit pa siguro hanggang bukas tayo bumiyahe, hindi tayo mauubusan ng gas. Ano bang kinakatakot mo? Nanahimik na lang ako. Ibinaling ang pansin sa cellphone na dala. Binuksan ko ito. Wala pa ring signal. Kumuha na lang ako ng unan at saka ipinikit ang mata. Pilit pinapatulog ang sarili. Hoy, huwag kang matulog. Ikaw na sunod kay Buboy na magmamaneho. Sabi ni Lance. Oo, isingin niyo na lang ako. Sagot ko. Halos kalahating oras din akong nakatulog. Bigla lang akong nagising nang marinig ko ang boses ni Maiko. Mon, gising. Tignan mo tong dinadaanan natin. Inayos ko ang pagkakaupo ko. Bakit? Ano yon? Tingin ka sa labas. Tumingin naman ako. Hindi ko alam kung pinaglalaruan ba ako ng mga mata ko. Pero hindi ako pwedeng magkamali. May napakaraming pares ng pulang mata ang nasa gilid ng kalsada. Pulang-pula na parang nakatitig sa sasakyan naming dumadaan. Medyo mabilis ang takbo namin. Pero parang hindi na uubos ang bilang ng mga pulang pares ng mata. Teng na! Ano yan? Sigaw ko. Huwag kang mag-alala, tol. Mga baboy damo ata yan. Tignan mong mabuti. Mas ipinokos ko ang tingin sa daan. Mga baboy damo nga. Naglalakihang baboy ramo na tila ba pinapanood kaming dumadaan sa kalsadang pagmamay-ari nila. Anong gagawin natin? Tanong ko. Hindi ko alam. Hindi naman ata mabangis yung mga hayop na yan. Nagpatuloy lang kami sa pag-andar pero biglang tumigil si Buboy sa pag-drive. Sabay-sabay kaming tumingin sa unahan kung saan patungo ang headlights ng sasakyan. May nakatayong lalaki sa dulo nito. Naglakad ang lalaki papalapit sa amin. Hindi ko alam kung bakit sa pagkakataong iyon ay hindi kami umalis kaagad sa lugar na iyon. Pero yun nga ang ginawa namin. Pinanood namin ang lalaking makalapit sa sasakyan. Doon namin mas malinaw na nakita ang itsura nito. Kalbo, kulubot ang hubot-hubad na katawan at may matalas na tenga. Ang bibig ay puno ng mga ngiping hindi normal ang laki. Mabalahibo ang katawan. Matalas ang mga kuko. Sa likod ng lalaki ay ang maugat na pakpak na para bang mga layag sa barko. At ang mata niya ay kapareho ng mata ng mga baboy na nadaanan namin. Si Maiko ang gumising sa amin mula sa pagkatulala. Paandarin mo na boy ang sasakyan.
Sigaw niya. Natauhan si Buboy sa manabela. Agad niyang mananaobra ang sasakyan at pinaikot sa daan. Ngunit bago pa man kami tuluyang makaikot ay narinig namin ang lalaki na sumisigaw sa boses na malakidlat ang lakas. Sugod! Inapakan ni Buboy ang silinyador. Humarurot ang sasakyan ni Maiko sa dilim ng gabi. Umiiyak ang gulong ng kotse sa gaspang ng kalsada. Itinulak kami nito pabalik, kaya muntikan pang tumama ang ulo ko sa likod. Wala pang ilang segundo sa mabilis na pagtakbo ay tsaka lang namin naramdaman ang malakas na pagtama ng kung ano sa gilid ng sasakyan. Naramdaman namin ang bahagyang pagkawala ng kontrol ni Buboy sa kotse, pero naibalik pa rin naman niya ito. Ang mga baboy, sinusugod tayo ng mga baboy, sigaw ni Maiko. Tumingin ako sa bintana. Tama nga siya. Tumatakbo papalapit sa amin ang mga baboy na nasa gilid ng daan. Ang ipinagtataka ko lang, bakit ang bibilis nilang tumakbo? Gayong napakabilis din namin. May isang nakalapit at tumalon ito ng mataas patungo sa amin. Tumama ito sa gilid ng bintana ng kotse at nabasag ang bulletproof ng salamin sa lakas ng impact. Sumabog sa loob ang 1,000 piraso ng nasirang salamin. Sabay-sabay naming itinaas ang mga kamay namin para harangan ang mga lumilipad na bubog mula sa salamin. Pumasok ang malakas na hangin. Sumuray-suray ang kotse pero naibalik din naman ulit ni Buboy sa diretsong daan ang manibela. Bilisan mo, baka maabutan tayo ng mga baboy, Ramo. Baka sa susunod na, suwagin tayo ng baboy. Mabangga na tayo sa gilid ng daan. Malakas na sigaw ni Lance. Buset, wala nang ibibilis pa dito, sagot naman ni Buboy. May nasagi kaming isa pang baboy pero sa bilis ng antar namin ay tumalsik lang ito sa gilid. Shit, basag na ata yung headlight natin. Lagot ako nito kay Papa, sabi ni Maiko. Mamamatay na tayo dito, kutsi mo pa rin ang iniisip mo. Lahat kami ang nakahawak na sa upuan ng mga kotse, kahit suot naman namin ang mga seatbelt. Sa sobrang bilis ng takbo ay mahirap nang tumilapon palabas. Sabi kasing huwag na tayong tumuloy, magsisisi ko sa kanila. Oo na, huwag na tayong magsisihan. Sino bang may alam na may mga demonyong baboy pala dito sa gubat na inaalagaan ng aswang na iyon? Sagot ni Lance. Binalaan na tayo ng matanda eh, singit ko. Oo na, ikaw na nga ang tama. Pwede ba, manahimik ka na? Hindi pa man tapos sumagot si Lance ay narinig namin ang malakas na tunog sa bubong ng kotse. Ano yun? Sabay-sabay naming sabi. Nagkatinginan kaming lahat. Tsaka namin naaamoy ang napakasamang amoy na nagmumula sa itaas. Parang naagnas na bangkay o nabubulok na prutas. Sobrang sama na nagsuka na si Maiko sa sahig ng kotse. Tang na talaga lagot ako nito kay Papa. Yung aswang yung nasa bubungan. Sigaw ni Buboy na abala pa rin sa pagmamaneho ng kotseng sagad na ang bilis. Tama nga si Buboy. Gumapang ang aswang mula sa bubungan hanggang sa harap ng salamin ng kotse. Nakabaliktad ito habang nakatitig sa amin gamit ang pulang mga mata. Sumisigaw ang aswang ng napakalakas na sumira sa windshield ng kotse. Nabutas ang gitnang bahagi ng windshield ng kotse at pumasok ulit ang napakaraming nabasag na salamin na sumugat sa mga mukha namin. Napapikit ako para hindi mabulas sa dami ng bubog na lumilipad sa hangin. Lumiko ang kotse at dumiretso na sa gilid ng daan. Pero nabawi kaagad ito ni Buboy at bumalik kami sa gitna ng kalsada. Pagdilat ko ay nakita kong binuksan ni Maiko ang maliit na compartment sa tabi ng upuan.
May kinuha siya na maliit na lalagyan. Hindi ko ito naaninag kaagad, pero nung itinaas niya ito, ay tsaka ko lang napagtanto kung ano ang hawak niya. Baril. 45. Itinutok niya ito sa aswang na pilit ipinapasok ang kamay sa butas ng windshield. "Boy, ayusin mo ang pagdadrive. Hindi ko maasinta ang aswang," sigaw ni Maiko. Bumagal ng bahagya ang andar ng sasakyan. Doon na nakabuelo si Maiko. Parang profesional niyang itinutok ang baril sa nakabaliktad na aswang. Tapos ay kinalabit niya ang gatilyo. Nakakabingi ang lakas ng putok sa malapitan. Panandalian akong pumikit. Pero narinig ko pa rin ang malakas na sigaw ng aswang matapos itong tamaan sa gitna ng ilong. Sumaboy ang napakaraming dugo paloob. Mainit ang dugo, parang nakakapaso. Tapos ay napakalansa. Sa wakas ay nakabitaw ang aswang. Lumipad ito paatras habang hawak ang muka. Pero nakasunod pa rin ito sa amin. Inilabas ni Maiko ang katawan niya sa bintana at saka inasinta ang aswang. Ilang putok ng baril ang pinakawalan at nang bumalik siya sa loob, ipinatong niyang mainit na baril sa upuan. Wala na ang aswang, lumipad na palayo. "Ayos," sabi ko. Tinapik-tapik ko siya sa balikat. "Mon, ikaw na ang magmamaneho dito. May tama na sa mata si Buboy." Agad akong lumipat sa unahan at kinuha ko ang manibela kay Buboy. Tinulungan siya ni Lance na makabalik sa likod. Nakita ko kung anong tama niya sa mata. May malaking piraso ng windshield na lumipad at tumama sa mata niya. Duguan na ito ngayon kaya pulang-pula na ang harap ng kanyang damit. Buisit ang sakit," sigaw ni Buboy. Sugat-sugat din ang pisngi niya at liig sa dami ng basag na salamin na tumama dito. "Diretso na tayo sa ospital, Mon. Baka maubusan pa ng dugo si Buboy." Mas pinabilis ko pa ang andar ng sasakyan. Wala nang humahabol sa amin. Pero alam kong kapag hindi kami makarating sa ospital agad-agad, baka kung anong mangyari kay Buboy. Nakahiga siya sa upuan. Tinutulungan ni Maiko na lagyan ng tuwalya sa muka para hindi umagos ang dugo. Halos 1 oras ang tinagal namin sa daan bago kami nakarating sa pinakamalapit na ospital. Dumiretso kami sa emergency room at nagpa-first aid na rin kami sa mga sugat namin. "Anong sasabihin natin sa mga pulis?" tanong ni Lance. "Wala," si Maiko. "Bakit?" tanong ko naman. "Akala mo ba may maniniwala sa atin na sinugod tayo ng isang aswang na may mga alagad na baboy ramo? Kahit nga ngayon hindi pa rin ako makapaniwala sa nangyari sa atin. Pakiramdam ko panaginip lang ang lahat at anumang oras magigising na tayo." Tahimik lang kaming tatlo. Nasa loob na si Buboy. Nagpapahinga sa higaan ng ospital. Ilang minuto na lang ay darating na ang mga pulis pati ang mga magulang namin. Kailangan naming maipaliwanag kung anong nangyari sa amin. "Ganito. Sasabihin nating may nabunggo tayong baboy ramo. Tapos dahil sa impact, nawalan tayo ng kontrol. Bumangga tayo sa isang puno. Sigurado hindi naman tayo pagbibintangan ng mga pulis na nakainom tayo. Hindi naman tayo lasing at wala namang mga bote sa sasakyan. Kaya siguradong maniniwala sila sa rason natin." Sabay-sabay kaming sumang-ayon sa sitwasyon ni Maiko. Pagdating ng mga pulis at mga magulang namin, ikwento namin ang sinabi ni Maiko. Naniwala naman sila, syempre. Nagkita-kita ulit kami makalipas ang ilang araw. Magaling na kaming lahat, pero si Buboy, nabulag na ang kaliwang mata niya. Sabi ng doktor, transplant na lang daw ang paraan para makakita siyang muli. Dahil sa manangyari sa amin,
Nagtanong-tanong kami sa lugar na napuntahan namin. May isang matandang albularyo ang nagsabi na aswang daw talaga ang nakita namin sa lugar na iyon. At ang mga baboy ramon na nakita namin ay mga hayop na kinokontrol nila gamit ang isang anting-anting na ipinapamana lamang sa mga lahing aswang. Katulong daw ito ng mga aswang sa paghahanap nila ng mabibiktimang tao. Buti na lamang daw at nakaligtas kaming lahat. Matapos ang pangyayaring iyon, bumalik ulit ang buhay namin sa dati. 4th year college. Hindi na kami magkaklase. Hindi na muna nagpatuloy si Buboy. Si Lance, nag-shift. Ayaw niya daw na maging guro. Baka makasakit lang siya ng estudyante. Si Maiko naman, kinuha ng magulang niya sa Amerika. Doon na nag-aaral. Makalipas ang halos isang dekada, wala na akong kontak sa kanilang tatlo. May mga bali-balita na lang. Sabi nila, nakapagtapos din naman daw si Boboy ng education. Guro na siya ngayon sa probinsya nila. Si Lance, pulis na, matapos mag-shift. Si Maiko, wala akong balita. Hindi na ata umuwi pa sa Pilipinas. Kahit inisa-isa ko ang mga FB account nila ay wala na akong balita. Ewan ko ba, parang kailan lang kasi. Pero ngayon, may kanya-kanya na kaming buhay. Ang tagal na rin pala. Pero hanggang ngayon ay sariyo pa sa alaala ko. Ito lamang ang kwento ko ngayong araw. Salamat sa mga nagtsatsagang makinig. Muling paalala ko lalo na sa mga taga-syudad na kung pupunta kayo sa mga liblib na lugar ay mas mabuti pang makinig tayo sa ibang tao na taga roon mismo. Huwag tayong maging makasarili o magparong ingnon. Alright. Yun lang po at maraming salamat muli. God bless sa inyo at mabuhay ang mga may hininga. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang ako sa palayaw kong Karding. 35 anyos. Binata pa po ako. Mahilig sa pangangaso at tahimik naman na tao. May sakitin akong inay na nakaratay sa kama. Nag-iisa lang po akong anak. Dahil matapos mamatay ni tatay, ay hindi na nag-asawa pang muli si nanay. Kaya naman hindi ako nagkaroon ng kapatid. Mula kasi nang mamatay si tatay ay hindi na nagkaroon pa ng oras si nanay para mag-asawa muli. Pero hindi ito naging hadlang para maghanap ako ng ikabubuhay namin. Nagsusumikap ako sa araw-araw para may maipamtustos sa mga kailangan namin sa loob ng bahay, kagaya ng pagkain, gamot at iba pa. Wala na po akong ama dahil maaga itong namatay. Sa pilitan ng paglisan niya sa mundo, nang tagain siya ng isa sa mga lasing naming kapitbahay. Hindi na siya natagpuan pa matapos niyang patayin ang ama ko. Nagtatago siya hanggang ngayon. Hindi biro ang pinagdaanan namin ng aking ina matapos mamatay si tatay. Napakaraming tsismis ang naglabasan na puro naman hindi totoo. Kesyo, kinalantari raw ni tatay ang asawa ng kapitbahay namin. Kaya na-stress ito at naglasing. Hanggang sa mapagdiskitahan nga nitong tagain ang aking papauwing ama na mula sa maghapong pag-aararo sa bukid. Hindi ito natanggap ni nanay. Kaya nagkasakit siya at naratay sa kama. Hanggang ngayon ay inasampanin niya ang hustisya dahil alam naming hindi masamang tao ang aking ama. Lamang hindi na yata magbibigyan ng tsansa na mahuli ang salarin dahil mukhang malayo na ang itinakbo nito at wala nang balak pang bumalik. Bago magtrabaho bilang isang kargador, inaasikaso ko muna si nanay sa umaga.
pinapakain, pinapainom ng gamot at pinupunasan. Tila lahat ng obligasyon at responsibilidad nila bilang magulang ko ay ako ang sumalo. Wala namang problema sa akin. Hindi naman madali ang pinagdadaanan ni nanay. Namatayan siya ng asawa, nawalan ako ng ama. Ang masakla pa ay malaya ang taong gumagawa nito sa amin. Kaya naman hindi ko na alam kung paano pa kami muling makakabangon. Pilit kong pinapalakas ang loob ni nanay sa pamamagitan ng pagpapangiti ko sa kanya at pagpapalakas ng loob. Hindi madali ang maging isang only child. Halos lahat ng problema sinalaw ko na. Isang araw ng linggo, nangangaso lang ako nang sa kalagitnaan ng paghabol ko sa isang baboy ramo, isang malaking ibon ang humarang sa dapat sana ay daraanan ko. Bigla akong natakot. Hindi siya agila pero napakalaki niya. Kaya naman naisip kong lumihis ng daan para iwasan siya. Pinaka-safe na paraan para wag akong mapasabak sa gulo. Kaso nga lang, parang may sariling isip ang ibon. Nang tangkain niya akong lapitan at tinuka-tuka. Naalarma ako kaya nagmadali ako sa pag-iwas sa kanya. Hanggang sa naging bayolente sa akin ang ibon. Hinabol na niya ako at sa pilitang inaabot para tukain. Hindi ko alam kung paano ko siya maiiwasan. Dahil mas nanagana ako sa katotohanan na kaya niya akong mahuli kaagad oras na tumakbo ako. Ayaw ko namang manakit ng ibon dahil sila na nga lang ang nagbibigay ng kaligayahan sa akin sa kagubatan. Kaya sa halip na saktan siya ay pinili kong makipagtagisan ng lakas para maidala siya sa sulok na bahagi ng kakahuyan. Dito ko siya ginawa ng pugad. Kaya naman gayon na lang ang gulat ko nang makita kong biglang kumalma ang ibon. Para bang tinatanong niya ako kung bakit hindi ko siya sinaktan. Dati na talaga to kahit nung bata pa lang ako. Parang naiintindihan ko ang bawat sinasabi ng mga hayop kapag napatitig ako sa kanila. Madalas akong pagsabihang baliw pero hanggat maaari, ayaw ko naman na makantsawan nilang may sayad sa utak. Habang nakatitig ako sa ibon, nagulat ako. Hindi pala siya normal na ibon ayon sa pagsusuri ko. Malaki sa karaniwan ang kanyang makukulay na balahibo. Ang kanyang mga mata naman ay kumikislap na parang diamante. Kahit alam kong ibon lang naman siya, nagsalita ako sa mahinang tinig. Ang sabi ko, hindi ko siya pwedeng saktan dahil wala naman akong karapatang gawin iyon sa kanya. Hindi galing sa akin ang buhay niya para basta ko na lang kitilin at bawiin, kaya malaya na siya. Bigla, tumayo ang ibon sa pugad at may inilabas na nagliliwanag sa kanyang puwerta. Hindi ko alam kung ano iyon, pero sa nakikita kong itsura ng ibon, parang nais niyang ipakuha sa akin ang batong iyon. Basta na lang naglaho ang liwanag nito nang sumayad ang bato sa aking mga kamay. Nanginginig ang aking palad. Iba ang pakiramdam ko sa batong iyon. Para siyang agimat. Hindi ko akalaing ang batong iyon ang magpababago sa buhay ko. Naging malakas ako sa karaniwan. At maraming kakayahang hindi ko alam na kaya ko balang gawin. Nakakapasan ako ng mabibigat na bagay. Nakakatakbo ng mabilis at nakakadaan sa isang lugar nang hindi nila napapansin. Nang magkaroon ng malawakang kaguluhan sa aming bayan tungkol sa kumakalat na ng bibiktimang aswang, isa ako sa mga nagboluntaryong tumulong. Nakiisa ako sa paghahanap ng mga salot sa aming lugar. Kaya laking tuwa sa akin ang mga kababayan ko
Naatasan akong matyaga ng mga pinagdududahang aswang sa aming lugar. Nagkaroon kasi ng hawaan dahil may dumating na dayo na nagdala ng pagkain mula pala sa nilawayan. Walang kaalam-alam ang ibang kawawa naming kababayan na nahawaan. Dahil hindi nila napapansin ang biglaan na lang na pagbabago ng kanilang mga katauhan tuwing gabi. Isa sa kanila na kailangan kong bantayan ay si Aling Inday. Habang pauwi ako mula sa aming barangay ay namataan ko siyang nag-urong-sulong sa pagpasok sa aming bahay. Kinabahan ako kasi nga aswang siya. At baka naman balak niyang atakihin ang nanay ko. Dati nang kinatatakutan si Aling Inday sa aming lugar. Napabalitang ito ay dating katulong sa isang tindahan sa lungsod at nagahasa. Kaya umuwing wasak ang pangarap at hindi na nakapagtrabaho pang muli. Sa pagkaalam ko ay walang asawa si Aling Inday. Walang nagtangkang makipaglapit sa kanya sa takot na baka lantakan na lang daw niyang bigla. Sa kabilang barangay daw kasi ay namataan siyang kumakain ng patay na katawan ng sanggol na kinukubkob niya sa ilalim ng lupa. Dahil dito, binansyagan siyang bangis ng aming bayan. Walang nagtatanggang lumapit sa kanya o kahit ang magpunta sa bahay niya. May mga balita naman kasi na lahat ng taong nagtatangkang magpunta sa bahay niya ay hindi na nakakauwi pa. Kabado akong naglakad papasok sa aming bahay. Hindi ko alam kung paano nalaman ng aswang na si Aling Inday kung nasaan ang aming pinto. Hindi naman siya dating nagpupunta sa aming bahay at mas lalong hindi niya alam kung saan kami nakatira. Nakita ko kung paano niya kinokontrol ang sarili para maging mabuting tao. Ngunit nang makita nga niya akong papasok sa bahay, sinabi niya sa akin na gusto niya raw makipagkaibigan sa aking ina. Hindi niya ako nakumbinsi kasi nga imposibleng mangyari yon. May sakit ang nanay ko at hindi niya ugaling makipagkaibigan sa ibang tao. Kaya naman habang iniisip ko kung paano nga ba mapapatunayang isa nga siyang aswang, ay naghanda ako ng isang patibong. Isang patibong na mahihirapan siyang malusutan kahit na ano pa ang gawin niya. Ang sabi niya kasi babalik siya sa ibang araw para dalawin ulit si nanay. Siyempre, hindi naman ako papayag. Hindi ako tanga para gawin ang sinasabi niya. Alam kong balak niyang tsugiin ang ina ko dahil gusto niyang makalantak ng tao. Kaya naman araw-araw kong binabantayan si nanay at hindi hinahayaang makapasok si Aling Inday. Naghanda ako ng mga gamit na pangontra sa aswang at inihilera iyon sa aming kwarto. Ang lahat ng ito ay nilagyan ko ng holy water at dinasalan. Hindi ko nga pala nababanggit. May alam kasi akong kaunting bagay tungkol sa mga orasyon. Lalo na't ang pinatay kong ama ay isang albularyo. Si nanay naman ay pinagsabihan kong huwag sasagutin ang kanyang kunwaring kaibigan na si Inday para huwag itong makapasok sa bahay. Ang isang masamang nilalang ay hindi makakapasok sa bahay ng kanyang biktima kapag hindi siya imbitado. Kaya habang maaga pa, pinaalalahanan ko na si nanay para wag na niyang kaawaan pa si Aling Inday. Mamayang gabi, masasaksihan na niya kung sino at anong klaseng nilalang nga ba talaga ang babae. At sumapit na nga ang gabi. Naghahanda ako sa labas samantalang si nanay ay natutulog na sa kanyang kama. Maayos siyang nakakumot at talagang wala nang balak na magtawag ng bisita. Kaagad akong kinabahan nang makitang paparating na naman si Aling Inday. May dala na naman itong basket na hula ko ay puro pagkain. Palagi ko na kasi siyang nakikitang nagdadala ng kahit na anong lutong putahe. Pero hindi niya alam na palagi ko itong tinatapon.
Minsan ko na kasing nakuha ang modus ng mga aswang para makapanghawa. Inihahalo nila sa pagkain ng bawat uod na nanggagaling sa kanilang bibig. Inilalagay nila ito sa pagkain sa pamamagitan ng paglalaway. Dahil dito, pinagbawalan ko na si nanay na tumanggap ng mga bagay galing sa matanda. Wala akong balak na pahawain siya kay Aling Inday. Kinilabutan ako na makita ko kung paano siya parang natatakam na nakasilip kay nanay sa bintana. Alam kong may balak na siyang masama sa gabing ito. Kaya kailangang maitaboy ko siya kung ayaw man niyang mamatay. Kaya naman nang kakatok na sana siya sa aming pinto, ay gumawa ako ng hakbang para pigilan ito. Binato ko siya ng sibuyas gamit ang aking tirador. Tinamaan si Aling Inday sa ulo kaya nanlilisik ang kanyang mga matang tumingin sa akin para umangil. Sumingasing siya at tila tigring lumuhod sa lupa. Hindi pa man niya alam kung nasaan ako banta ay tila nakatingin na siya sa akin. Titig na titig at tila ba walang pakialam kung ako man ay matatakot sa kanya. Tumayo ako at hinarap si Aling Inday tsaka sinabihan siyang umuwi na sa kanila. Pero ayaw niya pa rin. Galit siyang umangil at naglabas ng botelyang alam kong langis ang laman. Hindi ko papalampasin ang ginagawa niyang panggugulo sa amin at kailangan ko siyang masugpo. Halos ipaligo niya sa buong mukha ang langis na kanina pa niya hawak-hawak. Ilang saglit lang, nakita ko kung paano siya nagkaroon ng pangil at madulas na dilang kasing taas yata ng katawan niya. Sumasayad kasi ito ng abot hanggang sa lupa, kaya naman wala na akong oras na sinayang. Bago pa man siya makapagbagong anyo ng tuluyan, ay walang ingay ko siyang nilapitan dahilan para magtagisan kami ng lakas. Umaangil na pinagkakalmot niya ako at nilingkisan ang kanyang dila pero hindi ako nagpasindak. Mas lalo kong ipinagdiinan ang aking kutsilyo na makuha para maisaksak sa kanya. Napasigaw siya sa sobrang sakit matapos kong maibaon ang kanyang tiyan sa aking mga paa. Tila gripong umaagos sa lupa ang kanyang dugo at saka wala nang habas na nagbagong anyo. Sa sobrang takot ko sa mga nangyari, napatras ako at sinuntok siya sa panga. Kung nagkataong normal na tao lang siya ay alam ko sa sarili ko na hindi ko siya sasaktan. Pero dahil si Aling Inday ay isang aswang, ibang usapan na iyon. Inalabas ko ang pinakatatago kong buntot bage at iwinasiwas ito sa harap niya. Mas lalong nagwala ang aswang at sumingasing na parang gutom na tigre. Ang kanyang bibig ay naglalaway ng matindi na parabang sa bawat patak ay isang baldi kaagad ang maiipon. Lumundag siya na parang butiki at kinalmot ako sa mukha dahilan para mapaatras ako. Nararamdaman ko ang hapdi at sakit ng dahan-dahang pumatak ang sariwa kong dugo sa lupa. Ngumisi si Aling Inday pero hindi ako nagpa-apekto. Nang muli siyang sumugod ay pinili kong maggubli sa dilim. Alam kong sanay ang mga aswang sa kadiliman pero hindi nila alam na masanay akong magtago sa mga lugar kung saan mahihirapan silang makita ako. Hindi alam ni Aling Inday na mabilis akong nakapagtago kaya naman humahangos na hinanap niya ako sa lahat ng parte ng bakura namin. Naririnig niya ang aking boses pero hindi niya ako nakikita. Sa mga hindi nakakaalam, ito ang tunay na kakayahan ng isang agimat na sa tagabulag. Kayang ikubli ng batong ito ang kahit na sinong nagmamay-ari sa kanya. Sa pagkakataong ito, naging mapagmatsyag na siya sa buong paligid. Umamoy-amoy sa kahit na saang banda para mahanap niya ako. Wala siyang kamalay-malay na nasa likod niya lang pala ako. Kaya naman nang hindi na niya ako napapansin,
ay kaagad kong ibidaon sa kanyang likod ang dala kong kutsilyo. Napasigaw ang aswang sa sakit at nagpaikot-ikot para kunin yata ang kutsilyong nakatarak sa kanyang leeg. Mabuti na lang hindi na niya ito naabot pa hanggang sa nanghina na siyang bumagsak sa lupa. Sa pagkakataong ito ay nagawa ko na siyang buhusan ng holy water. Iba pala ang aswang kapag nabasa ng banal na tubig. Nagkikisay. At halos mapatid na ang ugat sa leeg sa kakawala. Napaatras ako sa takot at hindi na nag-aksaya ng panahong kaawaan siya. Ang kanyang mukha ay parang sinasaniban. Tumitirik ang mga mata at namumula ang mga pisngi. Hindi ko tuloy alam kung tama bang buhusan ko siya o dapat na hinayaan ko na lang siyang humandusay sa lupa. Ang dala niyang basket ay aking sinipa. Nagulat ako at nakaramdam ng takot nang makita kong ang nasa loob pala ay isang bandihado ng pagkaing naliligo na sa dami ng gumagapang na uod. Nandidiri akong nagsuka at galit na hinarap si Aling Inday. Nakita ko nang humahalakhak siya kaya walang awa ko siyang muling hinagupit ng buntot page. Hanggang sa maglupaypay siya sa labis na panghihina. Galit na galit ako, gayunpaman, hindi ko siya balak na seryosohin pa. Sinabi ko sa kanya na umuwi na sa kanila at kahit kailan ay huwag nang babalik pa. Tarantang tumayo ang matanda at babarag-barag na naglakad pa uwi sa kanila. Hawaanan niya ang iba, huwag lang ang nanay ko. Alam niya naman na si nanay lang ang mayroon ako. At hindi ako papayag na kunin niya ito. Mula noon wala nang nagtangkang manghawang aswang sa nanay ko. Kinakatakutan na nila ako. Kahit naman kasi nasa bahay lang ako, may naririnig ako mga usapan na ako raw ay hindi dapat kalabanin dahil isa akong antingero. Kaya kong labanan ang mga aswang at makipagtagisan ng lakas sa kanila. Pero syempre, hindi ko naman sila papatayin. Tuturuan ko lang sila ng leksyon hanggang sa dumating ang panahon na wag na nila akong muling guguluhin pa. Naging maayos na ang lahat pagkatapos niyon. Alam ko naman na ilag na ang mga aswang sa akin, maging ang iba pang mapang-abusong tao. Isa na nga pala ako sa mga tanod ng aming barangay ngayon. At wala ng aswang ang nagtatanggang manggulo. Labis akong nagpapasalamat na habang tumatagal nagagawa ng makabangon ni nanay mula sa kalungkutan dahil sa pagkawala ni tatay. Nagagawa na niyang asikasuhan ang aming bahay at kung minsan, hinihimok pa niya akong maghanap ng mapapangasawa. Ang sabi ko lang sa kanya kung saan siya maligaya ay iyon ang susundin ko. Mahal na mahal ko si nanay, higit pa sa pakikipag-away ko sa mga aswang. O kahit pa man ang pagkakaroon ng agimat ng sa taga-Bulak. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana ay naaliw ko kayo sa aking kwentong aswang kahit papaano. Maraming salamat at God bless. More power po sa inyong channel. Ako po si Cardeng. Ingat, mga single ladies. Araw-araw naglalakad ang bagong kasal na itatago natin sa pangalang Seth at Faith, mga kaswang. Si Seth ay isang foreigner na nakapag-asawa ng Pinay. At dahil gusto na nitong maging stable sa Pilipinas, naghanap ito ng lugar kung saan may magandang tanawin at matao para gawing beach resort. Likas na kuripot ang dayuhan kaya kung saan na ito umabot sa paghahanap ng magandang lugar. Mabait si Seth, mayaman. Swerte ang pamilya ni Faith dahil pinatayuan kaagad ng bahay ang mga magulang at mga kapatid na may pamilya na.
Kahit kuripot ito ay hindi naman ito makasarili. Itinuturing niyang pamilya na rin ang pamilya ni Beth. Ganoon kabait si Seth. Kaya sobrang mahal siya ng mga pamilya ni Beth. Isang liblib na lugar na pinakadulo na ng baryo ng isang bayan ang narating ng mag-asawa. Binalaan pa sila ng mga nakakasalubong na huwag pumunta sa pinakadulong lugar dahil lubhang napakadelikado. Ngunit may ugali si Seth na pag gusto niyang gawin ay walang makakapigil. Kaya walang magawa si Beth kundi ang sumunod sa asawa. Hindi rin naman pwede na pabayaan niya lamang ito maglakad ng mag-isa. Baka lulukuhin lang ng iba o di kaya ay pagkaperahan. Interesado si Seth na makita ang tabi ng dagat kaya narating talaga nila ito. Nakita niya ang puting buhangin, mga maliliit at makukulay na mga bato. At ang pinaka-highlights ay ang nag-aagaw kulay na tubig dagat. Luntian at asul ng kulay nito kaya kali-hali ng tignan. Binebenta ito ng may-ari kaya napagdesisyonan niyang bilhin na kaagad. Nais niyang magpatayo roon ng malaking bahay at doon na manirahan. Ganoon kasi ang nais nilang mga dayuhan na ambience ng lugar. Talaga namang napakatahimik, malayo sa kabihasnan. Subalit may namataan siyang isang kubo sa unahan. Matanda na itong lalaki at nakatingin lang sa kanilang kinaroroonan. Mahilig makikipag-usap si Seth sa matanda. Kaya napagpasyahan itong lapitan ng bata. Mabilis itong inayawan ni Beth. Ayon na rin sa mga babala ng kanilang mga nakasalubong. Ngunit hindi nakinig si Seth. Ayaw niyang makinig tungkol sa mga kwentong aswang o ano paman. Para sa kanya, mythical creatures lang ang mga iyon. Gawa ng mga may malilikot na imahinasyon. Sabi pa niya, lumaki siya sa kanilang nasyon, kung saan pinaniniwalaan na maraming vampira. Pero tumanda lang daw siya ay wala siyang may nakitang kahit isang vampira na umiinom ng dugo. Dahil sa katigasan ng ulo ni Seth, napasunod na lang din ang asawa. Hindi naman niya pwedeng pabayaan na lang ang asawa na mag-isang maglakad at kumausap sa matanda. Siguradong hindi ang mga ito magkaintindihan. Sinilip kaagad ni Beth ang kaninay matandang lalaki. Pagkadating sa bakuran ng matanda, ay kakaiba na kaagad ang nararamdaman ni Beth. Bigla na lang nagsitayuan ang kanyang balahibo. Inikot ni Beth ang kanyang paningin. Sa isip niya ay marahil albularyo ang matanda o kaya'y mambabarang o di kaya naman ay aborsyonista. Puro kasi koleksyon ng putol na ulo ng manika na sari-sari ang muka at laki. Great collection, wika pa ng kanyang asawa. Sabay tawa ng mahina matapos tignan ang mga nakakabit na ulo ng manika. Anong kailangan niyo? Ang maotoridad na tila galit na boses ng matanda na iyon ang halos nagpatalsik ng kaluluwa ni Beth. Habang kanyang asawa ay kalmado lang at mahinahon pa itong nakipag-usap sa matanda. At dahil hindi maintindihan ng mga ito ang bawat isa, si Beth ang nagsisilbing tagasali ng salitang upang maunawaan nila ang bawat isa. Tinanong ng matanda kung ano ang pakay ng mag-asawa. Kaagad sinabi ni Beth na balak umano nilang bilhin ng asawa ang lugar para gawing resort at pagtayuan ng bahay. Natahimik saglit ang matanda, tapos ay tinignan si Beth ng nakakatakot. Hindi mo ba alam ang lugar na ito? Sabihin mo sa asawa mo na huwag nang ituloy ang plano. Mahinahon ngunit may babalang wika ng matanda. Napakapit si Faith sa braso ng asawa. Nagtaka ang dayuhan kung anong sinasabi ng matanda at tila nababanaag niya sa mukha ng asawa ang pagkatakot.
Is everything okay? Tanong ni Seth kay Faith nang nakakunot ang noo. Umalis na muna tayo rito, mahal. Masama ang pakiramdam ko eh. Tanging sagot ni Faith sa asawa. Ngunit habang sakay ng tricycle ay pinipilit ng dayuhan na sabihin kung ano ba ang nakakatakot sa sinabi ng matanda. Sinabi ng asawa na binalaan sila ng matanda na huwag bilhin ang lugar. Ngunit napahalakhak ang lalaki at sinabi sa asawa na kalokohan. Hindi nakinig si Seth sa babala ng matanda dahil gustong-gusto niyang makuha ang nasabing lupa. Wala ring magawa si Faith kundi ang sumunod sa desisyon ng asawa. See, how lovely is the fleece, honey. Nakangiting wika ng dayuhan habang nakatingin sa kalawakan ng dagat. Napangitiman ng asawa ay inalala pa rin ito ang sinabi ng matanda. Nababahala pa rin ito dahil simula sa kanyang kabataan, hindi pa niya kailanman nasusubukang sumuway sa babala ng mga matatanda. Pauwi niya sila nang makaramdam ng pagkagutom si Beth. Niyaya muna nito ang asawa na kumain sa isang maliit na karinderya na kanilang namataan malapit sa lugar. Kaagad naman itong pumayag. Matapos kumain ay bumiyahe na ulit ang dalawa pauwi sa bayan kung saan ang bahay nila Beth. Sobrang tuwa ni Seth dahil magkakaroon na siya ng beach resorts balang araw. Mahilig kasi siya sa dagat at isa iyon sa dahilan kung bakit beach resort ang kanyang gustong magkaroon. Sakay pa lang sila ng bus ay ramdam na nila ang bigat ng kanilang sikmura. Tila nahihilo at nanghihina, lalo na si Beth. Tinanong pa nito ang asawang dayuhan kung ramdam ba nito ang kanyang nararamdaman. Tumango lang ito habang tahimik na nakapikit ang mga mata at nakasandal ang ulo sa headboard ng upuan ng bus. Namumuo rin ang mga pawis nito sa noo, ilong at leeg. Kaya alam ni Faith na masama talaga ang pagkiramdam nito. Hindi rin ito maalalayan ni Faith dahil masama rin ang kanyang pakiramdam. Mabuti na lang at malapit na sila sa paradahan ng tricycle. Pagbaba ng bus ay naroon ang pinsan ni Faith na isang tricycle driver. Kaya ito na ang kanilang sinakyan. Anong nangyari sa inyong dalawa at sobrang putla nyo? Nag-aalalang tanong ng pinsan ni Faith na tricycle driver na kanilang sinakyan. Nakakain yata kami ng panis na pagkain, kuya eh. Biglang sumama ang aming pakiramdam pagkatapos namin kumain. Kwento ni Beth. Tinanong pa siya ng pinsan kung anong lugar. Kaagad naman niyang sinabi kung ano ang eksaktong lugar. Nagtaka kung bakit umabot pa sila roon sa paghahanap. Sobrang mapanganib daw talaga ang lugar na iyon. Dahil hindi lang iyon lugar ng mga manlalason. May mga nakahalo ring aswang na manlalason. Aswang na, manlalason ba? Abay kagago. Kaya nabahala ito sa dalawa. Kailangan daw bumalik sila roon dahil ang mga iyon lang din ang makakagamot sa kanila. Iyon daw ang negosyo ng mga kakaibang nilalang sa lugar. Lalasunin ang sino man na matitipuhan nilang lasunin. Tapos sila lang din ang gagamot. At mas bit na mga ito ang mga taong mapera, kaya hindi yung posible na nadali sila ni Faith at ng kanyang asawa. Sobrang takot ni Faith nang malaman ito galing sa kanyang pinsan. Lalo na nang sabihin nitong depende pa ang visa ng laso na ginawa ng mga iyon sa kanila. Mayroon kasi na tatagal pa, mayroon ring ilang oras lang at mayroon ding ilang araw lang. Idalangin niyong hindi kayo nilason ng pinakamatindi. Walang sino man ang makakagamot sa inyo kundi sila lang din, sabi ng pinsan ni Beth. Gusto ni Beth na bumalik upang magpagamot ngunit nagmatigas ang asawa. Nagsasayang lang daw sa oras, kaya daw sumama ang kanilang pakiramdam dahil may bad bacteria na nakahalo sa pagkain na kanilang in-order. Hindi malinis ang pagkaluto kaya sumama ang kanilang tiyan at pakiramdam.
Walang magawa si Faith pagdating nila sa bahay, kaya kapwa sila dumuduwal. Nang sabihin ng pinsan ni Faith na tricycle driver ang kwento nito, ay kaagad nag-alala ang mga magulang nito. Mabuti na lang at may kaunting alam ang ina ni Faith tungkol sa mga gamot sa lason. Kaagad siyang nagpakayod ng niyog at piniga-piga iyon. Kumuha rin ito ng luyang dilaw sa kanilang likod bahay at piniga rin at inihalo sa gata. Pinainom ito sa dalawa. Ramdam naman ng dalawa na tila gumaan din ang kanilang ginhawa. Kaya nakatulog sila kaagad. Ngunit nagising rin kaagad dahil sa kalabog ng isang nilalang na dumapo sa bubong ng kanilang bahay. Biglang humuni ang napakabangis na nilalang. Napabangon si Faith dahil sa takot. Aswang ang inakala nilang bumagsak sa kanilang bubong. Napahiyaw pa siya dahil mas lalong sumakit ang kanyang tiyan. Paramdam niyang may tila nakatitig sa kanya. Binuksan ni Seth ang ilaw at hindi malaman kung ano ang gagawin. Nang mga sandaling iyon ay tulog ang kanilang mga magulang at ang ibang mga kapatid. Kaya lumabas ng kwarto si Seth para gisingin ang mga ito. Tila kahirap pa ng mga itong gisingin kaya napamura na naman ang dayuhan. Ang hindi niya alam ay napailalim sa kapangyarihan ang mga ito kaya mahirap gisingin. Kalaunan ay nagising rin ang mga ito kaya mabilis na binalikan Seth ang asawa na noon ay sobrang nanghihina na. Pumasok na rin sa kanilang kwarto ang mga magulang ni Faith. Sobrang nag-aalala ang mga ito nang makita ang sitwasyon ng anak. Nang marinig ng ama ang wakwak na paikot-ikot ng bahay, ay kaagad itong lumabas ng kwarto ng mag-asawa. Kinuha nito ang kanyang itak at lumabas. Inamok ang aswang na alam nitong may pakana ng paghihirap ng anak. Ang dalawang kapatid ni Faith ay bumaba na rin upang alalayan ang ama. Ngunit pinaglaruan lamang sila ng nilalang. May maririnig silang mga yabag na tila dumuan sa kanilang gilid. Ngunit wala silang may makita. Hinablot pa nito ang kamay ng binata ngunit kaagad ding nabitawan dahil nangilahan ito ng hindi nakikitang aswang. Ay todo hila rin ng ama nito at ng kapatid upang hindi mahila ng aswang. Hanggang sa tuluyan na itong umalis dahil madaling araw na. Hindi sila nakatulog ng ilang oras dahil sa aswang. Nagpa siya ang ama na balikan ang lugar na pinuntahan ng anak. Dinala na rin ito si Faith dahil kailangan na magamot. Pinuntahan nila ang sinasabi nilang kainan. Subalit wala silang mahanap. Hanggang sa nagtanong-tanong sila sa paligid kung saan ba ang kainan sa lugar. Ngunit halos lahat ng kanilang napagtanungan nagsasabing walang kainan sa lugar. Sinabi pa ng mga ito na matagal na sila sa lugar subalit hindi pa sila nakakakita na may nagkakarinderya sa lugar. Napailing na lang si Faith habang nakapikit ang mata. Napaglaruan nga sila kahapon ng aswang. Kumpirmado na niya. Kwento pa ng kanyang ama ang nangyari sa kanila. Napailing ang mga tao at nagsabing hindi lahat ng naroon ay mayroong alam na ganoon. May ilan lang at madalas ay para pagkaperahan. Isa sa biktima ng mga ito, si Faith. Itinuro rin ng tao ang manggagamot na pwedeng makatulong sa kanila. Tinanong ng ama ni Faith kung ang manggagamot ba na ito ay manlalason rin. Mabilis na umiling ang mga tao. Ito raw ang madalas nilang pinapagamutan. Bihira at pili lang ang ginagamot nito. Ayaw din ito na ipagsabi ng kanyang nagamot o napagaling na siya ay mayroong kaalaman sa ganoong bagay. Kaya kapag tumanggi ito ay kailangang magmakaawa ng ama. Napatingin si Faith sa ama. Alanganin ito sa sinabi ng tao. Baka magsasayang lang sila ng oras. Kaya sinabi na lamang niya sa ama na dalhin na lang siya sa ospital dahil hinang-hina na siya. Nako, Inday, huwag kang magpadala sa ospital. Sa ganyan mong kondisyon ay piniguradong pag-eksperimentuhan ka lang ng doktor.
wika ng tao. Sumang-ayon naman ang ama na Faith dito, kaya walang magawa si Faith. Sumakay na lang silang muli sa tricycle kasama ang tao. Laking pagtataka ni Faith nang papunta ito sa bahay ng matandang nagbigay sa kanya ng babala dati. "Tata Banoy, magandang hapon. Ipapasuyo ko itong panauhin at mukhang malakas ang tama ng lason sa katawan," wika ng tao sa matanda. Tinapunan lamang ng matanda si Faith ng masamang tingin at sinabing hindi siya manggagamot. Maghanap na lamang daw sila ng iba. Napaiyak si Faith. Naalala niya ang babala ng matanda. Siguradong hindi siya nakalimutan ito. "Tay, maawa na po kayo sa anak ko. Kung hindi dahil sa kanya, hindi kami nakaahon sa kahirapan. Siya ang nagbigay ng ginhawa sa buhay namin, tay. Kaya pakiusap, gamutin niyo na po ang anak ko." Umiiyak na pakiusap ng ama ni Faith. Hindi iyon inasahan ng dalaga na gagawin ng ama. Hindi man lang sumagot ang matanda. "Tay, alam ko na naging ama rin kayo. Walang hindi kayang gawin ang ama para sa anak, alam mo yan. Kaya kahit anong ipapagawa mo sa akin, susundin ko." Pakiusap pa rin ng ama ni Faith. Sobrang nahabag ang kalooban ng dalaga sa ipinapakita ng amang pagmamalasakit sa kanya. "Tay, tama na po," saway ng dalaga na sobrang nanghina na. Hindi rin nakatiis ang matanda at sa wakas ay napapayag na rin gamutin ang dalaga. Pinapasok nito ang mag-ama. "Hindi ka kasi nakinig. Pinalaan na kita, hindi ba?" tanong pa ng matanda kay Faith. Umiyak na lamang itong muli. Humingi ng paumanhin sa matanda. Sinabi pa ng matanda na hindi lang siya nalason. Natipuhan rin siya ng aswang na balbal at balak siya nitong unti-unting patayin. Hanggang sa mapatay at ang katawan niya ay nanakawin sa unang araw ng lamay. Kinilabutan si Faith sa narinig na iyon. Ngunit dahil sa sinabi ng matanda na kaya siya nitong gamutin, ay naging kampante ang babae na siya ay gagaling. Kaagad siya nitong ginamot. Marami itong kinuhang mga gamit. May mga ugat ng kahoy na nilaga at pinatakan ng langis. Bago ipinainom kay Faith, ay inusalan muna ng panalangin. Matapos iyong inumin ng dalaga ay isinuka niya lahat ng laman ng kanyang tiyan. Hanggang sa kulay dilaw na ang kanyang isinuka. Tsaka lang siya pinainom ng matanda ng maligamgam na tubig. Tapos ay inusalan muli ng panalangin. Pagkatapos noon ay nakatulog na si Faith. Sinabi ng matanda sa ama na bumabawi ng pahinga ang katawan ni Faith. Pagkagising raw nito ay magiging maayos na ulit ang pakiramdam nito. Sobrang pasalamat ng ama ni Faith sa matanda. Ganoon din sa taong naghatid sa kanya roon. Inabutan niya ito ng kaunting halaga. Tatanggihan pa sana ito ngunit pinagpilitan ng ama ni Faith na iabot iyon dahil sa oras na iginugol nito sa pagtulong sa kanila imbis na maghanap buhay sana. Laking pasalamat naman ito. Napag-alaman ng ama ni Faith na ang matandang manggagamot pala ang natibong tao sa lugar. Wala pa man ang mga manlalason ay teritoryo na ito ng kanyang angkan na yumao. Marami sa kanyang mga kapatid ang nalason din ng mga ito. Hindi niya alam kung saan galing ang mga ito at bigla na lang nagtayo ng bahay at pilit na inaangkin sa kanila ang teritoryo. Hanggang sa unti-unting napag-aralan ng matanda ang pangontra sa mga lason ng mga ito. May palipad na hangin, may sakuko at mayroon ding halo sa kape o pagkain. Kinaya iyong tablahin ng matanda. Ikinento pa nitong isa sa manlalason ay nakapag-asawa ng aswang. Ang nagiging anak nito ngayon ay siyang pinakamabagsik na tagahasik ng lagim sa lugar, lalo na sa katulad nilang dayo. Kaya binalaan silang mag-ingat sa lugar na pupuntahan dahil hindi lahat ng lugar ay ordinaryo lang ang mamamayan. At dahil doon sa nangyari ay
natauhan rin ang foreigner. Hindi na nila tinuloy pa ang nasabing lugar. Sa halip, naghanap sila ng lugar na medyo may kamahalan. Pero beach resorts pa rin naman ito. Medyo malapit nga lang sa kapayasnan, kaya medyo may kamahalan din. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lipo, ingat mga kaaswang. Mapagpalang araw, Sir Casper, at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako nga po pala si Victor. Nakatira dito sa San Jose Heights, San Jose del Monte, Bulacan. Mahilig makinig sa inyong channel ang aking bunsong anak na si Mara. Kaya naman nakikipakinig na rin ako kapag wala na akong ginagawang trabaho. Hanggang sa isang araw, kinulit ako ng bunso kong anak. Naibahagi ko umano sa inyo ang aming karanasan ng kanyang ina. Noong bago pa lamang kaming mag-asawa at ipinagbubuntis pa lamang nito ang panganay niyang kapatid. Kaya naman napagpasyahan na nga naming mag-asawang ibahagi sa inyong channel ang aming karanasan. Bali nangyari ito mga kaaswang, dekada 70 na sa lalawigan ng Aklan. At nang mga panahong ito ay bagong mag-asawa pa lamang kami ni Mariela. Dahil sa kinakailangan naming maghanap ng matitirang bahay malapit sa pinagtatrabahuan ko sa parte ng Aklan noon, kaya't naghanap kami ni Mariela ng bahay na marerentahan. Medyo naghanap kami ng murang bahay noon mga kaaswang. Hindi naman nagtagal ay may nahanap kaming mauupahang bahay. Kaya nga lang ay medyo nasa liblib iyon ng Purok at mga nasa 20 minutos ang biyahe papunta sa pinagtatrabahuan ko. Tinanong ko naman ang asawa ko kung ayos lang ba sa kanya na nasa liblib na Purok kami manirahan. Iyon lang kasi ang pinakamura at kakasya ang perang naitabi namin. Pansamantala lang naman to mahal kapag nakakahanap ako ng mura-murang bahay sa bayan malapit sa pinagtatrabahoan ko. Lilipat tayo roon. Pangungumbinsing wika ko sa asawa ko. Ano ka ba mahal? Ayos lang sa akin na dito tayo manirahan. Ang mahalaga ay magkasama tayo. Tsaka maaasikaso kita sa pagpasok mo sa trabaho. Nakangiting tugon niya. Matapos nga naming makausap ang matandang may-ari ng paupahan, ay nagbayad na kaagad kami ng renta. Nang araw ngang iyon ay nilinis na namin ang bahay. Habang nililinis namin ang bahay ay inutusan ako ng asawa kong bumili muna ng makakain sa tindahan. Nakaramdam raw kasi siya ng gutom. Noong tignan ko nga ang orasan ay 12:00 pasado na pala. Sige mahal, bibili mo na ako ng pananghalian natin. Dito ka na muna sa bahay. Ani ko sa kanya. Pagkalabas ko nga ng bahay ay dumiretso na ako sa malapit-lapit na tindahan. Sakto namang pagkarating ko sa tindahan ay may katabi itong karinderya. Kaya dumiretso na muna ako sa karinderya para bumili ng kanin at ulam. Pagkatapos ay tsaka pa lamang ako dumaan sa tindahan para bumili ng maiinom. Bago ka lang ba dito, iho? Ngayon ko lang kasi kita nakita. Tanong sa akin ng matanda bago inabot ang pinamili ko. Opo, bago lang kami dito ng asawa ko. Bakit ho? Tanong ko sa matanda. Napansin kong tinitigan muna ako ng maigi ng matanda bago nagsalitang muli. Mag-iingat umano kaming mag-asawa dahil iyong matandang babaeng naninirahan sa likuran ng inuupahan naming bahay ay bantog na aswang sa kanilang purok. Iyon ang sinabi niya sa akin. Nang mga panahong iyon ay hindi naman ako naniniwala sa mga aswang-aswang. Kaya tumango na lamang ako sa matanda at sinabihan itong,
Sige ho, pagsasabihan ko po ang asawa ko. Ayaw ko na kasing humaba pa ang usapan namin ng matanda at baka kung ano-ano na namang mga walang kwentang bagay ang sasabihin nito. Nakita ko sa mga mata ng matandang halatang hindi ako naniniwala sa mga sinasabi niya at hindi ko sineryoso. Kaya naman noong paalis na ako ay nagpahabol pa ito ng salitang huwag ko raw baliwalain ang mga sinasabi niya dahil para sa amin rin naman ang mga sinasabi niya. Hindi ko na pinakinggan pa ang mga sinasabi ng matanda, bagkus ay nagmadali na akong maglakad pa uwi sa bahay. Sa pagpapatuloy ng aking paglalakad ay sa di kalayuan, may napansin akong matandang babaeng masama akong makatingin. Malayo pa lamang ako rito ay titig na titig sa akin at napansin kong pailalim iyon. Sa isip-isip ko tuloy, anong nangyari sa matandang iyon? Kung makatingin akala mo ay may malaking kasalanan akong nagawa sa kanya. Patuloy lamang ako sa paglalakad at hindi rin inaalis ang pagkatitig rito. Noong medyo malapit na ako sa matanda, ay siya ang unang nag-iwas ng tingin at sa ibang parte ibinaling. Nung tuluyan na akong makalagpas sa matanda, ay may nalanghap akong kakaibang amoy. Yun bang amoy parang hinalukay na kanal at amoy imburnal? Basta, hindi ko may paliwanag kung anong klaseng amoy ang nalalanghap ko mula sa matanda mga kaaswang. Noong medyo nakalayo na ako ay sandali ko pang nilingon ito dahil sa pagkuwari ko ay tinititigan niya pa rin ako. Subalit, sa paglingon ko para sana'y tignan ang matanda, ay wala na iyon sa kinatatayuan niya. Napahinto ako sa paglalakad at napasambit sa sariling, teka, nasaan na ang matanda? Sandali ko pang hinagilap ito sa ibang parte sa pag-aakalang baka naglakad lang iyon palayo. Subalit nakailang minuto na ako sa paghanap ay hindi ko ito nakita. Ni bakas ng matanda ay hindi ko iyon nahagilap. Napapakamot na lamang ako sa ulo at nagpatuloy na ngang maglakad pa uwi. Pagkarating ko sa bahay ay nadatnan kong nakasimangot ang asawa ko. Kaagad na tinanong niya ako kung bakit ang tagal ko umano. Saang tindahan ba ako bumili at halos abutin ako ng kalahating oras. Humingi naman ako ng paumanhin sa kanya at sinabing kumain na lamang kami dahil gutom na rin ako. Mamaya na lamang niya ako talakan pagkatapos kumain. Kaagad na ngang inilagay sa plato ng aking asawa ang mga pinamili kong pagkain. Matapos naming kumain ay nagpatuloy na kami sa pag-aayos ng mga gamit. Lumipas ang mga araw at linggo, ay naging maayos naman ang paninirahan namin sa bahay na inuupahan. Yun nga lang mga kaaswang, palaging nirereklamo sa akin ng asawa kong tuwing hating gabi umano ay nagigising na lamang siya bigla. Dahil sa may mga kalabog at pagkutkot raw siyang naririnig sa likuran ng bahay. At kung minsan ay may naririnig siyang angil ng mga kakaibang hayop. Hindi niya naman raw masabing angil ng pusa iyon dahil malaki at para bang ungol ng kalabaw ang naririnig niya. Sinabi ko namang baka namamahay lang siya kaya nagigising siya at kung ano-ano ang naririnig niya. Subukan niyang mangapit bahay kapag nasa trabaho ako para may makausap naman siyang iba. Nainis naman siya sa akin. Hindi raw ako nakikinig at hindi naniniwala sa kanya at sinasabi lang na namamahay. Hindi ko na lang pinansin ang inis na nararamdaman ng asawa ko at nilambing ko na lamang siya at nagwika akong, hayaan mo mahal, kapag nagising ka ulit sa ating gabi, gisingin mo ako para marinig ko at masilip ko sa likuran. Matapos marinig ng asawa ko ang sinasabi ko, ay tumahimik na siya at ipinagpatuloy na ang pagluluto. Noong sumapit na ang gabi,
Kasalukuyang nagpapahangin ako sa labas ng bahay habang naninigarilyo. Nang sa bigla ko na lamang narinig ang malakas na sigaw ni Mariela. Dali-dali na akong tumayo at itinapon ang sigarilyo at tumakbo na papasok sa loob ng bahay. Narinig ko pang nagsisigaw ang asawa ko sa kusina. Kaya naman halos liparin ko na ang kusina. Marating lang kaagad. Anong nangyari sa'yo, mahal? Bakit ka sumisigaw, ha? Pag-aalalang tanong ko sa kanya. Sinabi niya namang habang naghuhugas raw siya ng plato, ay may nakita siyang kamay ng taong nanlilimahid sa langis. At para bang pinahira ng uling. Habang nagpupumilit makalusot sa maliit na butas ng kawayang dingding, nakita niya ring nakasilip ang namumulang mga mata nito sa butas. Kaagad ko namang kinuha ang itak na nakasukbit sa dingding ng bahay. Pagkatapos ay nagmamadali na akong lumabas ng bahay at umikot papunta sa likod, kung saan nakapwesto ang likuran ng kusina namin. Ngunit bago pa man ako makarating sa likuran, ay nakarinig na ako ng malakas na kalabog at para bang nagtatatakbo iyon palayo. Nakita ko ang bultahe ng taong nagmamadaling kumaripas ng takbo palayo. Kaya naman agaran ko ng hinabol iyon. Subalit napakabilis nitong tumakbo at sa isang iglap lang ay nawala na ito sa aking paningin. Napamura naman ako sa galit sa pag-aakalang magnanakaw iyong nakita ko. At baka may balak na pagnakawan kami nito. Pero napapaisip ako, ano naman ang nanakawin niya sa amin ng taong iyon? Gayong wala naman kaming mga magagarang gamit. Pagkarating ko nga sa likuran ay tinignan ko ang butas na sinasabi ng asawa ko. Nakita ko ngang medyo may kalakihan na iyon. Dati kasi noong unang dating pa lang namin ay nakita kong maliit pa lamang ang butas ng dingding. Pero nang mga sandaling iyon ay may kalakihan na. Nakakalangha pa rin ako ng mabahong amoy na para bang may tinapon na patay ng hayop sa likuran ng bahay namin. Sandali ko pang hinalughog ang likuran ng bahay at hinanap ang mabahong amoy na nalalanghap ko. Maya-maya pa ay narinig kong tinawag na ako ni Mariela at sinabi niyang bumalik na raw ako sa loob ng bahay at baka mapano pa ako. Dahil sa wala naman akong nakita sa likuran ng bahay ay bumalik na nga ako sa loob ng bahay. Mahal, may nakita ka ba sa likuran ng bahay? Bungad na tanong ng asawa ko. Umiling naman ako at sinabing wala akong nakita. Baka ako nakalayo na iyong marinig siyang sumigaw. Sa tingin ko ay magnanakaw ang taong nakita mo, mahal. Huwag kang mag-alala dahil magtanong-tanong ako bukas sa mga kapitbahay natin kung may napansin ba silang kahina-hinalang tao. Tatanong ko rin bukas doon sa kapitbahay natin sa likod kung may napansin ba silang tumakbong tao papunta sa likuran nila. Wika ko sa asawa ko at sinabihan ko rin siyang ikalman niya lang ang kanyang sarili. Dahil hindi ako titigil hanggat hindi ko mahanap ang taong nakita niya. Sinara ko na lang ng maigi ang pintuan at bintana upang walang madaanan ang taong nagbabalak magnakaw sa amin. Baka kasi kapag nasa kasarapan na kami ng tulog ay bumalik iyon at pasukin pa kami. Sige na, mahal, magpahinga ka na. Ako na ang bahala dito. Aabangan ko hanggang mamayang hating gabi ang magnanakaw na iyon at baka bumalik pa. Ani ko sa asawa ko habang nilalagyan ng takip ang butas sa may kusina. Victor, hindi kaya aswang ang nakita ko kanina at hindi magnanakaw? Kasi isipin mong mabuti, ha. Kung magnanakaw yon, di sana'y hintayin niyang makatulog na tayo bago iyon sumalakay. Pero kita mo naman. Hindi na natuloy pang sasabihin sana ng asawa ko. Dahil pinigilan ko na siya at sinabihang huwag nang mag-isip ng kung ano-ano. Dahil hindi totoo ang mga aswang.
Ilang linggo na ba kaming nakatira sa purok na iyon, pero ni minsan ay wala naman kaming nababalitang may inaswang. Pero kasi ang sabi ng kapitbahay natin, aswang daw ang nakatira sa likuran ng bahay natin. Yun bang bahay na naroroon malapit sa malaking puno? Aniya pa. Sinong kapitbahay naman ang nagsabi sa'yo? Yun bang matandang naroon sa tindahan? Naku mahal, huwag kang maniwala doon. Dahil noong unang salta pa lamang natin dito ay sinabihan na ako noon na aswang ang kapitbahay natin. Huwag kang magpapaniwala sa mga yan, mahal. Wika ako sa kanya. Tumahimik naman ang asawa ko at pumunta na nga sa loob ng kwarto. Sa paglipas ng mga oras ay mahimbing nang nakatulog si Mariela. Samantalang ako naman ay nagkakape muna habang naninigarilyo upang hindi dalawin ng antok. Hinihintay ko kasing bumalik ang magnanakaw na iyon at makikita niya ang hinahanap niya. Nagkakamali siya ng bahay na pagnanakawan. Makalipas na lamang ang ilang oras at sumapit na nga ang hating gabi, ay wala naman akong nararamdamang kakaiba. Tinamaan na rin ako ng antok. Kaya tinampal-tampal ko pa ng ilang beses ang pisngi ko. Nang sa ganoon ay hindi ako makakatulog at mabantayan ko ang pagbalik nung magnanakaw. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla na lamang akong nakarinig ng mahihinang pagkutkot doon sa dingding ng silid namin. Panaka-naka rin akong nakakarinig ng mahihinang pag-angil at talagang masasabi kong nakakakilabot iyon pakinggan. Dahil sa hindi ko mapigilan ang pagtayuan ng mga balahibo ko sa batok. Iniupak. Sandali nga at mapuntahan kita sa likuran ng bahay naming animal ka. Sambit ko pa sa aking isipan at dahan-dahan na nga akong humakbang palabas ng silid upang hindi maalarma ang kung sino mang salarin ng pag-iingay at pagkutkot na nasa likuran ng bahay. Marahan kong hinugot ang itak at binuksan ko ng pintuan ng bahay. Pagkatapos ay dali-dali na akong tumakbo papunta sa likuran ng bahay. Noong naroroon na nga ako sa likuran ng bahagi, ay ganoon na lamang ang gulat ko at bahagya pa akong napaatras nang mabungaran ko ang isang nakakakilabot na nilalang. Para itong malaking paniking nakabuka ang mahahabang pakpak habang nasa gilid ng bahay namin at nagkukutkot sa dingding, na para bang balak na butasin iyon ng nilalang. Kawayan lang kasi ang dingding namin. Uy, putya, hinayo pa ka. Anong binabalak mo at kinukutkot mo ang dingding ng bahay namin ha? Pasigaw na tanong ko sa nilalang. Takot man ako ng mga sandaling iyon ay wala na akong ibang paraan kundi ang magtapang-tapangan na, alang-alang sa asawa ko. Naalala ko kasing baka ito ang sinasabi ni Mariela na naririnig niya tuwing hating gabi. Totoo nga ang sinabi ng asawa kong inaaswang siya tuwing gabi. Noong tumingin sa akin ang nilalang at umangil ito ng nakakapangilabot, ay parang nabahag ang aking buntot at sandaling nastatwa mula sa pagkakatayo. Subalit noong marinig ko ang boses ni Mariela na sumisigaw at tinawag ang pangalan ko, ay tsaka pa lamang ako naglakas loob at sinabihan si Mariela na huwag lumabas ng bahay. Isara niyang maigi at huwag niyang bubuksan hanggat hindi ko sinasabi. Napahinga ako ng malalim at nag-ipon ng lakas ng loob bago hinarap ang nilalang. Minura ko ito ng minura at hinamon na lumapit sa akin. Ang lintik naman na aswang ay dali-dali na itong kumaripas ng takbo papalapit sa akin. Kaya naman dahil sa takot ko, ay nangatog ang mga tuhod ko at sa di sinasadya ay napalahod ako sa lupa at naitara ko ang itak sa lupa. Nung makita kong malapit nang makalapit sa akin ang aswang, ay nilakasan ko na lamang ang aking loob at mabilis nang hinugot ang itak. Pagkatapos ay sinalubong ko na ito habang nakatutok ang itak.
Sakto namang nag-alanganin na sa pag-iwas ang aswang, kaya't naitara ko ang itak sa tagiliran nito na siyang naging dahilan ng pag-angil nito ng nakakakilabot at agarang napaatras, tapos ay kumaripas na ng takbo. Ang gusto yata ng aswang ay maghabulan kami. Pero hindi ko yun magagawa siguro dahil hindi ako mahilig sa sports. Nang makita kong lumayo na ang aswang ay mabilis ko na itong hinabol papasok sa talahiban. Kaya nga lang noong akmang susuungin ko na sana ang talahiban, bigla na lamang akong napaatras ng may malaking ibon na bumulusok pa itaas. Rinig na rinig ko ang malakas na nakakakilabot na huni ng wakwak. Kaya naman nagmadali na akong bumalik sa loob ng bahay. Pagkabalik ko nga ay naramdaman kong nanginginig pa ng bahagya ang katawan ko dahil sa takot. Samantalang ang asawa ko ay nagsalubong ang kilay na sinalubong ako at ginawaran ng mag-asawang sampal. Sakit. Para bumalik umano ako sa ulirat. Nakita niya raw kasing putlang-putla na ang mukha ko. Sa paglipas ng ilang sandali ay nakabawi naman ako at saka ko pa lamang sinabi sa kanya ang buong pangyayari. Sinabi niya namang bukas na bukas ay pupuntahan niya ang bahay ng matanda dahil wala talaga siyang ibang hinala kundi ang matandang kapitbahay namin. Ilang beses na raw kasi niyang nahuling nakatitig iyon sa kanyang tiyan. Sinabi pa sa akin ni Mariela ang itsura ng matandang kapitbahay namin sa likuran. Nagulat naman ako dahil ang matandang sinasabi niya ay iyon rin ang matandang matalim na nakatitig sa akin noong unang salta pa lamang kami. Nagsuhestyon na lamang ako na lumipat na lamang kami ng bahay sa bayan. Di bali nang may kamahalan basta't ligtas lang kaming magpamilya. Kinabukasan nga mga kaaswang ay hindi ko na pinatagal pa. Pinuntahan ko na ang may-ari ng bahay at sinabi rito ang mga nangyari. Sabi ko pa, aalis na lamang kami sa inuupahang bahay bago pa may mangyaring masama sa pamilya ko. Lalo na kapag wala ako sa bahay. Wala namang nagawa ang may-ari kundi ang pumayag na lamang noong puntahan na namin ni Mariela ang bahay ng matanda na iyon. Pinapakiramdaman namin ang pinaghihinala ang aswang na kapitbahay. Ngunit hindi ito lumalabas at binabalaan din kami ng may-ari ng bahay at ng matanda na huwag kaming lalapit doon. Sa paglipas naman ng mga araw ay nakahanap naman kaagad ako ng malilipatang bahay sa bayan. At noong nakalipat na nga kami ay wala na akong nararamdamang kahit ano. Hanggang sa naipanganak na nga ang aming panganay. At ito namang anak ko na mahilig na makinig sa inyo, Sir Casper, ay pangalawang anak ko na siya. Nakalipat na rin kami sa Bulacan, nakaipon at nakabili ng sariling bahay at may konting negosyo. At hanggang dito na lamang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Victor ng Del Monte, Bulacan. Ingat mga minamahal. Maikli lang daw ang buhay, kaya hindi dapat sayangin sa galit at hinanakit. Kaya kahit gaano man kasaklap at kapait ang sinapit ni Flor sa kanyang ama, binigyan pa rin ng dalaga ng panahon na babisita ang ama na ilang araw na lang ang ititirang buhay sa mundo. Natanggap ni Flor ang telegrama na ang kanyang ama raw ay may sakit at walang mag-aalaga. Taong 1980, lumipad si Flor pabalik ng Maynila ng mag-isa. Naiwan ang kanyang asawang German sa bansa nito. Magwawalong taon na noong kasal si Flor sa isang parokyano at hindi pa sila binihiyaan ng anak. 7 silang magkakapatid ni Flor. Siya ang panganay sa lahat. Edad 30 na siya nang makapag-asawa. At ang kanyang mga kapatid ay may mga asawa at anak na rin
maliban sa bunso na noon ay 23 anyos at binata. May nobya rin ito at nagtatrabaho rin sa ibang bansa. Tanggap lang naman ng kanyang asawa ang kanyang nakaraan. Si Flor kasi ay ilang beses nang naghahasa ng ama. Noong nasa poder pa ito nito, kinamumuhian man ang ginang, hindi pa rin niya matiis na hindi makita ang ama sa huling hantungan. Ito pa rin ang dahilan kung bakit siya nabuhay sa mundo. Nabiyayaan ng mabait at mayaman na asawa. Magtatakip silim na nang dumating ang ginang. Nadatnan niya pa ang mga kapatid niya na naroon sa kanilang bahay. Nagtaka siya kung bakit kumpleto ito at may ibang tao na hindi pamilyar sa kanya ang naroon. Nahuli ka ng dating, Ate Flor. Wala na ang tatay. Malungkot na saad ng kanyang kapatid na lalaki. Ito ang kanilang pang-apat. Nalungkot rin naman si Flor sa nangyari, subalit hindi niya masabayan ang kanyang mga kapatid na humahagulgol at umiiyak. Nahalata niyang maging si Esther na sumunod sa kanya ay ganoon rin. Tila may hinanakit na maaninag sa mga mata nito. Gusto niya itong lapitan at kausapin, ngunit biglang nabaling ang kanyang atensyon sa isang batang lalaki na nasa 7 taong gulang. Titig na titig ito sa kanya na hindi niya maintindihan kung bakit. At talagang nakakapukaw ng interes. Nilapitan niya ito para sana tanungin, ngunit bigla ring tumalikod at mabilis na humakbang palabas ng bahay. Nag-alala ang ginang dahil paggabi na, kaya sinundan niya ito. Tila walang may nakakapansin sa bata. Naghahanda na rin sa padasal ang grupo ng mga ginang na nagbolboluntaryo sa pag-aalay ng pang-5 araw ng panalangin. Ang iba sa mga ito ay binati siya at natuwa sa kanyang pag-uwi, habang ang iba ay nagbubulungan habang nakatingin sa kanya. Hindi na lamang niya iyon binigyan ng pansin. Patuloy lang siya sa paglalakad at sinundan ng bata. Namataan niya itong papunta sa likod ng bahay. Mas binilisan niya ang paghakbang dahil alam niyang masukal na sa parting likod at may lumang balon na naroon. Delikado at baka mahulog ang bata nang wala man lang may nakakapansin. Nagtaka siya kung kaninong anak ba ito, kung pamangkin ba niya ito, dahil hindi naman niya namukhaan. Labis ang kanyang pag-alala nang pagdating niya sa likod ng bahay ay hindi niya mahagilap ang bulto ng bata. Tinignan niya ang lilim ng mga naglalakihang punong kahoy roon. Bawat hakbang niya ay rinig ang langot-ngot ng mga tuyong dahon. Ilang araw na yata itong hindi nawawalisan. Pamahiin ng lahat ng taga-probinsya kapag may patay ay bawal magwalis ng bakuran. Sinili pa ng ginang ang bawat likod ng punong kanyang madadaanan. Napayuko pa siya sabay tabo ng kanyang ulo gamit ang kanyang 2 kamay. Sobrang lakas kasi ng pagaspas ng mga pakpak ng nilalang na nasa taas ng puno kung saan siya lumapit. Napaatras pa siya kasabay rin ng paglipad ng nilalang palayo. Huni ng wakwak iyon. Hindi rin kumbinsido si Flor na isa lang iyong uwak na ibon. Sa lakas ng pagaspas na iyon ay mas malakas pa yata sa pagaspas ng pato. Napasigaw pa siya nang may matigas na bagay siyang naatrasan. Ate, ang boses mo. Nananalangin sila sa loob. Mahinang bulong na Esther. Pasensya na. Ba't ka kasi nariyan? Naggulat tuloy ako. Reklamo ni Flor. Nakita kita na lumabas na parang wala sa sarili kaya sinundan na kita. Litanya ng kapatid nito na si Esther. May sinundan kasi akong bata, narito siya. Kaya lang biglang nawala. Naisip ko baka nahulog sa lumang balon. Sagot ni Flor. Anong bata? Wala tayong kasamang bata sa loob. Naroon lahat kay Nanay Nelfa, lahat ng mga apo niya. Nasa kabilang bahay. Bilin nga nun na pumunta ka roon oras na makarating ka. Ayaw kasi ng nanay na may nag-iingay sa padasal kay tatay. Kaya siya na muna nagbantay sa lahat ng mga apo. Mahabang litanya ni Esther.
Tsaka lang napagtanto ni Flor. Iyon nga lang ang nag-iisang bata na nakita niya pagdating. Halos lahat na naroon ay may edad na lahat. Kaya napatanong ulit siya sa sarili. Sino ang batang iyon? At saan na nagpunta? Pero may bata tayong kasama kanina. Kaya ako nandito dahil sinundan ko. Reklamo ni Flor. Nginitian lang siya ni Esther. Tila mapait ang ngiting iyon. Ngiting may nakatagong ibang kahulugan sa likod. Halika na ate, namamalikmata ka lang eh. Wika pa nito at nagpatiuna na sa paglalakad. Napailing na lang si Flor at saka sumunod na rin dito sa loob. Madalas pa niyang nahuhuli ang kapatid na tinatapunan siya ng nakaw na tingin. Ate, anong ginagawa mo sa labas? Nagsisimula na ang panalangin. Bulong ng isa pa niyang kapatid na si Roth. Ganon pa rin ang kanyang sinagot. Ngunit pinatahimik sila ni Esther. Napayuko na lamang ulit ang dalawa. Matapos ang panalangin ay tsaka lang hinila ni Roth si Flor palayo sa karamihan. Si Roth ay panglima sa kanila ngunit hindi ito lumaki sa kanilang tahanan. Nasa tiyahin nila ito dahil sa sobrang hirap ng kalagayan nilang magpamilya. Kaya wala itong kaalam-alam kung gaano kasama ang kanilang ama, maliban sa pananakit ng kanilang ama sa kanilang ina at maging sa mga magkapatid. Si Roth lang yata ang hindi nakaranas noong malakas pa ang kanilang ama dahil wala ito sa tahanan. Nabahala si Roth sa nakikita ng kanyang ate. Naalala niya ang ama noong buhay pa ito, ngunit mahina na. Kwento ni Roth sa kanyang ate na madalas itong nakikita ng kanyang ama. Ngunit ito lang din ang nakakakita. Madalas pa itong magising sa kalagitnaan ng gabi. Sumisigaw at nagmamakaawa na tantanan na dahil hinang-hina na siya. Nakangisi lang daw ang bata sa kanilang ama habang nakatingin sa isang nilalang na sumisipsip ng dugo sa kung saang parte nito gustong kagatin ang kanilang ama. Kinabukasan raw kapag tignan nila ang kanilang ama ay puro pasana sa parting sinabi nito na kinagat ng isang nilalang na parang malaking ibon na dumadaan sa sewang ng kanilang beraha. Ilalagyan naman daw nila ng sako ng pantakip ang butas na iyon tuwing gabi. Ngunit kinabukasan ay wala na ito sa pwesto at kita na ang liwanag sa labas tuwing umaga. Kaya marami ang naniniwala at halos kumalat na sa lugar na naaswang ang kanilang ama. Kinilabutan si Flor sa kwento ng kapatid. Palaisipan sa kanya kung bakit kasama ang bata sa sinasabing aswang. Hanggang sa tapos ng 9 na gabi ng panalangin. Ngunit umpisa na naman ang kakaibang mga bangungot sa pagtulog ni Flor. 2 buwan ang ibinigay ng kanyang asawa na bakasyon niya. Kaya marami pa siyang pagkakataon upang makabanding ang kanyang mga kapatid. Ngunit kakaiba si Esther sa lahat. Ito ang sumunod sa kanya at kalapit niya dati. Ngunit sa pagkakataong iyon ay sobrang lamig ng pakikitungo nito sa kanya. Sinubukan niya itong kausapin ngunit halatang lumalayo. Iisa lang daw ang anak nito at napakagwapo ngunit isang beses lang ding pinakita sa kanila. Sobra daw kasi ang tantrum nito at kahit 3 taon pa lamang ito noon na nakipaglaro sa mga pinsan ay talagang nagulat ang lahat sa talim ng mga ngipin nito. Kinagat nito ang pinsan at nagkaroon ito ng sugat na tuwang-tuwa pa ang bata nang makitang dugong dumadaloy mula sa sugat ng kanyang kagat. Simula noon na hindi na ipinapakita pa ni Esther ang kanyang anak. Kahit anong suyo ng kanilang nanay ay wala itong pakialam. Ang tanging rason nito ay magagalit ang kanyang asawa na kahit minsan ay di pa nakita ng kahit isa man lang sa kanila. Nahihiwagaan si Flor sa kwentong iyon ng kanyang kapatid. Kaya mas lalo siyang nagka-interes na makausap sa Esther. Hanggang sa isang araw, galing sila noon sa bayan dahil ipinasyal niya
ang kanyang mga kapatid at ipinag-grocery bawat isa ng pangangailangan ng mga ito sa loob ng bahay. At 3 lang sila ang nasa loob ng bahay. Ang bunso niyang kapatid na binata ay nasa kabilang kwarto at pagod din katulad nila. Kaya pareho silang pagod at mabilis na nakatulog sa mga sandaling iyon. Maliwanag naman ang loob ng kanilang kwarto dahil sa Petromax na nanatiling naka-on hanggang madaling araw, simula noong nagkasakit ang kanilang yumaong ama. Nagising na lang si Flor nang tila may naramdaman siyang isang maliit na kamay na humawak sa kanya. Tinilat niya ang kanyang mga mata at unti-unting inikot. Dumapo ito sa isang pamilyar na mukha ng bata. Ang batang sinundan niya noong unang dating niya sa bahay. "Ikaw ang batang nakita ko noong unang araw ko dito. Anong kailangan mo sa akin? Bakit sa akin ka lang nagpapakita?" Tanong ng ginang. Nakangisi lang ito habang tinitignan ang kanyang kanang braso na ramdam niyang tila may linta na nakakapit ngunit hindi niya nagawang natapunan ng tingin. Sinundan niya ang tingin ng bata at napasigaw siya sa nakita. Sobrang haba na tila kulay itim na lubid na galing pa sa butas ng bintana. Kasabay ng pagkawala ng bagay na nakakapit sa braso ni Flor ay ang pagkawala rin ng bata na nakatayo sa kanyang gilid. Nagising si Flor at napagtanto na bangungot lamang iyon. Ngunit ramdam niya ang pangangalay ng kanyang balikat. Nang magising siya kinabukasan ay nagulat siya nang makita ang pasa sa kanyang braso. Napailing siya. Imposible iyon dahil panaginip lang niya iyon. Tila may tusok pa ng karayom sa gitna ng pasa na iyon. Nang sumunod na gabi ay ganoon pa rin ang nangyari. Kaya nagtaka na si Flor dahil kabilaan na ang pasa sa kanyang balikat. Alam niyang hindi iyon normal pero hindi pa rin niya sinabi sa kanyang mga kapatid at ina. Nang sumunod ulit na araw ay bumisita si Esther. Sobrang tuwa ni Flor dahil makakausap na niya ng masinsinan ang kanyang isang kapatid. Subalit ganoon pa rin sa tuwing lalapit siya ay gumagawa ito ng alibay para makalayo sa kanya. Nagtataka si Flor kung anong hinanakit mayroon ang kapatid niya sa kanya. Nang magdadapit hapon na ay nagpaalam na ito sa ina na uuwi. Palihim itong sinundan ni Flor. Ayaw niyang bumalik ng ibang bansa na may isang kapatid na tila may hinanakit ang kalooban sa kanya nang hindi niya alam. Nang makasakay ito ng tricycle ay sumakay rin siya sa likod. Hindi nito napansin na nakisabay siya dahil hindi man lang ito lumilingon. Gumamit rin si Flor ng hoodie jacket para kapag lumingon ito ay makapagtago siya. Huminto ang tricycle at bumaba ito. Nagkubli si Flor at hindi na muna bumaba. Sa unahang parte siya bumaba upang hindi mahalata ng kapatid. Nang maglakad na ito sa isang makipot na daan, ay tsaka lang palihim na sumunod si Flor. At nang nasa bakuran na ang kapatid, tsaka lang naglakas loob na tawagin ni Flor si Esther. "Anong ginagawa mo dito?" Gulat na tanong ng kapatid. "Siguro naman hindi mo na ako maiiwasan ngayon, Esther. Bahay mo na ba to?" Tanging sagot ni Flor. "Ano po ba ang kailangan mo?" Inis na tanong nito. Sa pagkakataong iyon ay ramdam ni Flor ang kakaibang enerhiya sa paligid. Si Esther ay tila nababahala rin habang nakatingin sa malaki at lumang bahay. Maging si Flor ay umikot din ang paningin hanggang sa magtama ang kanilang paningin. Ito ang bahay niyo ng asawa niyo? Parang haunted house naman." Kaswal na reklamo ni Flor. "Umuwi ka na, ate, bago pa maging huli ang lahat," babala ng kapatid. Napakunot ng noo si Flor.
Bakit ba kasi lagi kang umiiwas sa akin? Tanong pa rin ni Flor. Nakalimutan mo na ba, Ate Flor? Iniwan mo ako sa kamay ni tatay. Paulit-ulit niya akong binababoy. Tapos ikaw nasa ibang bansa, tinatamasa ang magandang buhay, kasama ang mayaman mong asawa. Sobrang nagulat si Flor sa revelasyon na iyon ng kapatid. Akala niya ay sa kanya lang iyon ginawa ng kanyang ama. Maging ang kapatid pala na sumunod sa kanya ay nakaranas rin ng pambababoy ng ama. Hindi ko alam. Akala ko sa akin lang niya ginawa iyon. Kaya ako tumakas at nakilala ang asawa ko sa lungsod kung saan ako nagtatrabaho noon. Umiiyak na kwento ni Flor. Hindi umimik si Esther habang patuloy na nakatitig sa kanya at patuloy rin sa pag-agos ang luha sa mga mata. Maya-maya pa ay huni ng maraming wakwak ang nakapaligid sa kanila. Muli na namang umikot ang tingin ni Flor sa paligid. Aswang yun? Bakit ang daming aswang dito? Tanong ni Flor sa kapatid. Dahil angka ng aswang ang napangasawa ko, ate. Sila ang sumagip sa akin noong mga panahong naging palaboy ako. Basta wag lang makita at mahalay na namang muli ni tatay. Noong sobrang trauma at pandidiri ko sa aking sarili, asawa ko lang ang nariyan, nakasuporta. Dahil natatakot akong magsalita, pero nakapaghiganti na ako kay tatay. Dahil ako mismo ang nagpapatay sa kanya. Pinakain ko siya ng paunti-unti sa asawa ko. Pinatay ko siya ng dahan-dahan para makaramdam man lang siya ng pagsisisi dahil sa ginawa niya sa akin. Pero wala. Dakilang batugan ng tatay. Mahabang litanya ni Esther. Nasapo ni Flor ang kanyang bibig dahil sa pagkabigla. Diyos ko, Esther. Tanging sambit ni Flor. Iyong bata, anong koneksyon ng bata? Bakit siya nagpapakita sa akin? At bakit pati ako? Umiiyak na tanong ni Flor. Siya lang naman ang anak na nabuo sa tiyan ko dahil sa panggagahasan ng tatay. 7 taon na ang nakaraan, subalit pinalaglag niya. Kamuntikan pa akong mamatay. Kaya binuhay ko sa isip ko ang bata at ibinigay ko sa aking asawa na aswang bilang gabay niya. At ikaw ang isusunod nilang biktima. Walang awang wika ni Esther. Unti-unting lumapit ang huni ng maraming nilalang. At dahil pagkain na mismo ang lumalapit sa kanila, hindi na mahirap pa para sa kanila. Pagpiestahan nila ang iyong sariwang dugo at laman. Nakatawa na wika ni Esther. Esther, maawa ka. Huwag mong gawin sa akin ito. Hindi ako tumakas noon para talikuran kayo. Hindi pumasok sa isipan ko ang ideya na posible rin palang ikaw naman ang bababuyin ng tatay kapag wala na ako. Patawad, Esther. Pero pareho lang tayo ng sinapit sa kamay ni tatay. Litanya ni Flor. Pasugod na ang buong angkan ng nilalang kaya nanginginig na ang ginang sa takot. Ngunit biglang inutos ni Esther sa mga nilalang na tumigil at huwag galawin ang kanyang ate. Noon lang din nalaman ni Esther ang mapait na karanasan na dinanas ng kanyang ate. Naakala niya ay sa kanya lang ginawa ng ama. Umiiyak na yumakap si Esther kay Flor, maging ang ginang. Sa huli ay damdamin pa rin ng kapatid ang nananaig. Nangako si Flor na panatilihin na sekreto ang lugar at ang angkan ng napangasawa ng kapatid na si Esther. Hanggang sa ito ay lumipad na napabalik. Hindi rin sinisi ni Flor kung bakit nagawa iyon ni Esther sa kanyang ama. Gusto nito ng hustisya na hindi kayang ipagsigawan dahil sa kahihiyan, kung kaya't sinarili na lang. Wala ring pagsisisi sa puso ni Esther nang ginawa niya iyon.
Kung matigas ang puso ng ama para sa pagsisisi, titigasan din niya rin ang kanyang puso para matapos na ang lahat ng mga baon niyang hinanakit sa buhay. At gaya po ng dati mga kaswang, hanggang dito na lang po ang kwento dahil wala nang kasunod. Alright, ingat mga pinakilig. Magandang araw po sa inyo, Sir Casper. Pati sa lahat ng nakikinig sa ating channel. Sana malibang po kayo sa mga bagay na ibabahagi ko ngayon. Ang pangalan ko po pala ay Kenneth. Isa po akong bantay sa isang printing company dito sa Bulacan. Taga Bicol po talaga ako. Pero tumigil ako ng pag-aaral dahil hindi na ako kayang pag-aralin ng mga magulang ko. Kaya isinantabi ko na muna ang pangarap. Sabi ko, mag-iipon muna ako ng pera at magtatrabaho bago ako umuwi sa Bicol para mag-aral muli. Napadpad ako sa Bulacan dahil na rin sa mga tito ko na dito rin nakatira. Sabi niya, pwede raw akong makituloy sa kanila habang naghahanap ako ng trabaho. At doon na nga nagsimula. May experience rin ako sa pagbabantay sa mga computer shop. May kaibigan kasi ako dati sa Bicol na nagtayo ng shop at ako ang kinuntsaban niyang magbantay. Kaya alam ko ang mga basics sa computer, paggamit ng iba't ibang applications at may kaunti rin kong alam sa graphics designs. Kaya nga nang ipasa ko ang resume at makita ng may-ari na alam ko na ang basics, agad akong natanggap. Sumunod na linggo, nagsimula na kaagad ako. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang shift ko. Malapit lang sa amin kaya minsan ay naglalakad lang ako kapag hindi naman ganoon kainit ang panahon o hindi umuulan. Para na rin makatipid kahit konti at madadagdagan ko rin ang maipapadala kong pera sa amin. Halos isang buwan na ako sa trabaho nang minsang ipatawag ako sa opisina. Akala ko kung ano na ang nagawa ko. Kaya kailangan akong makausap ni manager. Dahan-dahan pa akong naglakad habang iniisip ang kung ano bang kapalpakan ang nagawa ko. Pagpasok ko, nakatayo si manager. Sa upuan niya ay isang lalaking napaka-pormal na damit. Parang aatid ng kasal. Good morning po, bungad ko sa kanila. Sabay silang humarap sa akin. Dumiretso ang tingin ko sa nakaupong lalaki. Doon lang ako nakakita ng ganoon kaputlang lalaki sa buhay ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa pulbo o make-up o maputi lang talaga ang kompleksyon ng mukha niya. Kahit nga ang labi niya ay maping-pink sa sobrang putla niya. Kenneth, ito nga pala ang may-ari nitong kumpanya, si Mr. Pilausa. Sabi ni manager. Bumalik ang tingin niya kay Bossing. Sir, siya po ang pinakabagong empleyado ng kumpanya. Lampas isang buwan pa lang po siya dito. Maayos naman siyang magtrabaho. Madaling matuto. Tinitigan ako ni Mr. Pilausa na para bang kinikilatis ako. Ang buo kong katawan, ngumiti ako. Kumusta po kayo, boss? Sabi ko. Hindi nagsalita si Mr. Pilausa. Si manager ang sumagot. Gusto lang niya kasing makita lahat ng empleyado dito. Ikaw na lang ang hindi niya kilala. Kaya ngayong napadalaw siya, pinakilala kita. Sige na, Kenneth. Makakabalik ka na sa trabaho mo. Tumalikod ako at lumabas na. Mabilis ang mga takbo ko. Ewan ko ba? Pero noong oras na iyon ay kinakabahan ako. Para akong nakaalis sa kung anumang kapahamakan.
Buong araw na wala sa trabaho ang isip ko. Lumipas ang mga araw. Bihira lang naman na dumalaw sa shop si Mr. Pilausa. Kaya nalimutan ko na rin ang kakaibang impresyon ko sa kanya. Dumami na rin ang mga kaibigan kong katrabaho. Paminsan-minsan tuwing weekends ay nag-uusap-usap kami para lumabas at mag-inom. Banding na rin para raw mas maganda ang working environment kung magkakasundo kaming lahat. Hanggang sa isang beses, narinig namin na pinatawag daw ang bagong dating na empleyado sa opisina. Tawag daw ni Bossing. Nagkatinginan kaming magkakatrabaho. Napatawag na rin kayo sa opisina noon? Tanong ko sa kanila. Nagsitanguan sila. May iba pang tumawa. Oh, bakit? Anong nakakatawa? Tanong ko pa. Alam niyo bang chismis, mga Mars? Sabi ng isang bading na katrabaho namin. Johnny ang pangalan niya. Tumahimik ang lahat. Lahat ng mata at tenga ay napunta sa sinasabi ni John. Alam niyo ba, may usap-usapan sa office na vampira raw yan si Bossing. Ay naku, kita niyo ba naman kung gaano kaputla? Nakakaloka nga eh. Nagtawanan lahat. Akala namin seryoso na ang sasabihin. Nagsibalikan kami sa trabaho nang sinita kami. Naririnig pala sa opisina ang tawanan namin. Nang lumabas sa opisina yung baguhan, tinanong ko siya kung ano ang nangyari. Sabi niya, pinakilala lang daw siya kay Bossing ni manager. Hindi raw nagsalita si Bossing. Pero tinitigan siya nito ng matagal. Parehas na parehas sa naging karanasan ko. Sa ika-6 na buwan ko sa trabaho, nangyari ang isa sa mga bagay na siguro ay dapat naging warning na para sa akin. Uwian na noon. Nag-ayos ako ng gamit sa locker nang mapansin kong ibinalik ni Johnny ang gamit niya sa loob. Para rin na may hinihintay siya. Johnny, di ka pa ba uuwi? Tanong ko. Gusto ko nga eh. May rampa pa ako mamaya. Kaso sabi ni manager, kailangan ko raw mag-overtime ngayon. Nandyan daw kasi si Bossing. Baka kakagatin ako na gagawing vampira. Sabi niya sabay tawa. Tumawa na rin ako sa biro niya. Pero may nararamdaman na akong hindi tama. Na para bang may kaunting kaba. O sige na, Kinate. Pasok na ako. Baka hinahanap na ako ni manager. Sabi niya sabay takbo papasok. Sige John, ingat. Sabi ko sabay kaway. Yun na ang huling beses na nakita kong buhay si Johnny. Sumunod na araw, hindi pumasok si Johnny. Walang umupo sa table niya. Nagtaka kaming lahat. Hindi kasi ugali ni Johnny ang lumiban sa trabaho. Sa buong taon niya, niwala man siyang absent kahit isa. Naisip naming lahat na baka may sakit lang si Johnny. Sumunod ulit na araw, dumating ang magulang ni Johnny. Nakita namin na pumasok ito sa opisina. Paglabas, tinanong ng isa sa mga katrabaho namin kung nasaan si Johnny. Bakit hindi siya pumapasok? Ilang araw nang nawawala si John. Hindi pa siya umuwi simula nung Martes. Akala nga namin nakitulog lang sa kaibigan. Pero nalibot ko na lahat ng kakilala kong kaibigan niya. Wala raw si Johnny. Hindi man lang namin makontak ang cellphone niya. Kaya nagpa-blatter na kami sa mga pulis. Pumunta ako rito kasi sigurado ako dito siya galing. Sabi ng manager niyo, pumasok pa si Johnny. Baka kung ano-ano ang nangyari sa kanya pag-uwi. Paiyak na ang nanay ni Johnny.
Sasabihin ko na sana na pinag-overtime siya sa trabaho nang biglang dumating si manager. Sinamahan palabas ang nanay ni Johnny habang kinakausap. Isa iyon sa pinakapagkakamali ko. Hindi ko man lang sinabi kahit kanino na nakita ko si Johnny noong Martes ng hapon na iyon. Hanggang sumunod ulit na Lunes, halos isang linggo matapos mawala ang lalaki. Natagpuan sa gilid ng ilog ang isang katawan ng isang lalaki. Naaagnas na ito. Pagbukas ng mga sako ay nakita ng mga pulis na wala ng lamang loob at utak ang katawan. Para bang kinain daw ito ng isang hayop. Halos bulok na ang laman, pero nakilala pa rin ang katawan dahil sa suot nitong uniforme at sa piklat nito sa noo. Si Johnny ang bangkay na iyon. Halos lahat ng empleyado ng kumpanya ay dumalaw ng lamay ng kinagabihan. Halos napuno ang maliit na bahay nila Johnny sa dami namin. Sarado ang kabaong. Siyempre, sa tindi ng sinapit ni Johnny kahit ako man ay ayaw kong makita ang natira sa katawan niya. Binigay ni manager ang abuloy na inipon namin para naman makatulong kahit papano sa mga gagastusin. Sa pagkakataong iyon, habang pinagmamasdan ko si manager na kausap ang nanay ni Johnny, hindi ko maiwasang makaramdam ng galit. Pakiramdam ko kasi ay may kinalaman sila sa mga nangyari. Napabalita pa ang pangyayaring iyon sa TV Patrol. Ang sabi ng mga pulis, baka raw hold up ang motibo ng pumatay kay Johnny. Isinilid sa sako at saka pinaanod sa ilog. Nabawasan ang saya sa trabaho namin. Si John kasi ang laging maingay sa amin. Laging nagbibiro, laging may mainit na chismis tungkol sa kaibigan niyang hindi naman namin kilala o kaya sa isang artistang nabuntis daw ng kung sino. Sa konting panahon na nakilala ko si Johnny, naging malapit din ako sa kanya. Hanggang sa isang hapon ulit noon, 5:00 na. Napagpasyahan kong mag-yosi muna sa labas. Pauwi na ako noon. Pamparelax matapos ang maghapong trabaho. Nakasabay ko ang isa sa mga security guard sa kampanya. Nakwentuhan ko. Kung saan-saan lang umabot ang kwentuhan, sabi niya, halos 1 dekada na rin siyang nagtatrabaho sa kumpanya. Dito niya rin daw napaaral lahat ng anak niya. Kaya nga raw ngayon ay isang high school na lang ang pinag-aaral niya. Hanggang sa dumating ang usapan namin tungkol sa kay Johnny. Nakakalungkot po ang nangyari, no? Sino kaya ang walang pusong may gawa nun? Sabi ko sabay tapo ng upos at saka sindi pa ng isa ng yose. Tahimik lang si Manong Sikyo. Para bang may iniisip siya. Tapos saka siya nagsalita. May ikikwento ko sa iyo. Pero huwag mo sanang maikwento kahit kanino. Sabi niya. Bakit po? Tanong ko naman. Sa tagal ko nang nagtatrabaho dito, hindi lang 1 beses kami namatayan ng empleyado. Tinitigan ko si Manong Sikyo. Hindi ko mahanapan ng pagsisinungaling ang mukha niya. Halos taon-taon kaming nawawala ng empleyado dito sa kumpanya. Akala ko nga noong dati ay nagkataon lang. Medyo delikado naman kasi talaga ang panahon ngayon. Marami nang masasamang loob sa labas. Hindi mo alam kung kailan darating ang malas. Pero sa 10 taon ko, 10 beses na rin itong nangyari. Bigla na lang may empleyadong hindi papasok, tapos ay may darating na mga magulang o kaya ay kapatid, kasintahan, para hanapin ang nawawalan nilang kapamilya. Taon-taon yan nangyayari. Nakakahalata na ako na baka hindi talaga nagkataon lang ang lahat. Siguro nga ngayon lang nalaman ng ibang empleyado na may namatay dahil nga nahanap ang katawan. Pero yung ibang empleyado, wala man lang nahanap kahit sapatos o damit. Mahabang salaysay ni security guard. Hindi ko alam ang sasabihin sa mga ikonentong iyon ni Manong Sikyo.
Nalimutan ko ng hit-hitin ang sigarilyo sa daliri sa pagkakabigla. Napasobra na naman ako sa pagkukwento, pasensya na. Mauna na ako sa'yo, baka hinahanap na ako sa bahay. Basta yung bilin ko ha, huwag mong kalimutan, sabi ni Manong sabay alis. Nagmamadali siyang umalis habang ako naiwang nakatulala. Hanggang sa pagtulog noong gabing iyon ay iniisip ko pa rin kung totoo ba lahat ng kwento ni Manong. Kung nangyari ba talaga lahat ng iyon o pinagtitripan niya lang ako. Nagtanong-tanong ako sa mga katrabaho pero sabi nila wala naman daw silang natatandaan na dating katrabaho na nawala tulad ni John. Kaya naguluhan ako. Seryosong seryoso si Manong habang nagkukwento. Imposibleng binibiro niya lang ako o tinatakot. Lumipas ang mga araw na naging buwan hanggang sa umabot na ako ng 2 taon sa trabaho. Tumaas pa nga ang sahod ko. Isang hapon ulit noon, pauwi ako. Pasakay na sana ako sa motor na naipundar ko sa nakalipas na 2 taon. Bigla akong tinawag ng isang katrabaho. Kenneth, tawag ka sa loob. Magpapa-assist daw si manager sa loob. Naroon daw kasi si Busing. Padabog kong isinara ang makina ng motor at hinubad ang helmet. Papasok na sana ako nang makasalubong ko si Manong Sikyo. Si Manong na nagkwento sa akin tungkol sa mga empleyado na nawala raw katulad ni Johnny. Mag-overtime ka? Tanong ni Manong. Opo, magpapa-assist daw si Busing. Sagot ko. May ibinigay siya sa akin. Isinilid niya ito sa bulsa ko. Hindi ko na tinignan dahil nagmamadali nga ako. Ano po to? Tanong ko. Makakatulong yan mamaya. Sige na, huwag mong tanggalin yan, sabi niya. Pumasok na ako. Tumigil muna ako sa locker para ilagay ang bag ko. At saka na ako dumiretso sa opisina. Habang naglalakad, saka ko lang natandaan na ganitong-ganito rin ang ginawa ni John noong hapon na nawala siya. Ako pa nga ang huling nakakita sa kanya bago siya pumasok sa opisina. Kinabahan na ako. Pagpasok ko sa pinto ng opisina, si manager lang ang naroon. Upo ka, Kenneth, sabi niya. Umupo naman ako sa harap ng table niya. Ano po gagawin ko? Tanong ko sa kanila. Hindi ako sinagot ni manager. Bagkus ay nilagyan niya lang ng tubig ang baso sa harap ko. Hindi naman ako nauuhaw pero uminom ako. Ilang taon ka na nga dito, Kenneth? Tanong ni manager. Lampas 2 taon na rin po, sagot ko. Masaya ka naman sa trabaho mo? Siyempre naman po, maayos naman ang sahod. Nakakapag-ipon naman ako kahit papano at nakakapagpadala sa amin sa probinsya ng sobra. Wala rin akong reklamo sa mga katrabaho ko kaya masasabi ko pang saya naman ako. Tahimik bigla ang paligid. Tunog lang ng aircon ang maririnig. Ako na ang bumasag sa katahimikan. Ano po bang gagawin ko dito, sir? Sabi niyo magpapa-assist si boss. Nasaan po siya? Tumayo si manager. Naglakad siya sa likod ko. Hinimas-himas ang buhok ko sa ulo. Gusto ko sanang lumingon pero hindi ko magawa. Hindi na ako komportable sa mga kilos ni manager. May itatanong ako sa iyo, Kenneth. Paano kung malaman mong ito na ang huling araw mo sa trabaho? Sabi niya. Kumabog na ang dibdib ko. Po, may nagawa po ba akong hindi ko alam? Tanong ko. Tanong lang din ang sinagot niya. Natatandaan mo ba si Johnny? Ha, Kenneth? Di ba katrabaho mo siya dati? Ininom ko ang natitirang tubig sa baso. Opo. Bakit po?
Anong kinalaman niya dito? Umupo siya sa harap ko. Alam naming ikaw ang huli niyang nakausap bago siya pumasok dito noong hapon na iyon. At hindi mo man lang nireport sa pulis ang nakita mo, sabi niya. Kayo po ba ang pumatay sa kanya? Tumawa ng tumawa si manager. Parang nababaliw na siya. Noon ko lang siya nakita na ganoon kong tumawa. Sa trabaho, ni hindi ko nga siya makita ang maglabas ng emosyon kahit may nagawa kaming mali. Ano po bang nakakatawa, sir? Sasabihin ko sa iyo kung ano ang nakakatawa. At sasagutin ko na rin ang mga tanong mo. Hindi ako ang pumatay sa kanya. Pero kilala ko kung sino. At sigurado akong kilala mo rin siya. Nagsitayuan ang balahibo ko sa batok. Agad akong tumayo at kumaripas palabas. Pero nakalak ang pinto. Bumuelo ako at saka buong lakas na sinipa ang pinto. Pero hindi man lang ito natinag. Huwag mo nang sayangin ang lakas mo. Kahit papukpukin mo yan ng maso hindi mo yan masisira. Nandito sa bulsa ko ang susi ng pinto na yan. Kaya umupo ka na lang dito. Naghanap ako ng armas na magagamit. Wala akong ibang makita kundi payong. Kinuha ko ito at itinutok kay manager. Hindi ko kunin ko sa iyo yung susi, sabi ko. Kung kaya mo, sagot niya naman. Biglang bumukas ang bintana. Pumasok ang isang lalaking maputla at nakapormal na damit. Si Bossing, ang may-ari ng kumpanya. Nasa second floor ang opisina, kaya hindi ko maisip kung paano siya nakapasok. Kumusta, Kenneth? Sabi niya. Ang lamig ng kanyang boses. Ikaw bang pumatay kay Johnny? Tumango siya. Ako nga. Sobrang sarap niya. Hinigop ko ang utak niya sa ulo mula sa mata. Sinipsip ko lahat ng dugo niya. Kinain ko lahat ng lamang loob niya sa katawan. Anong gagawin mo ha? Papatayin mo rin ako. Hayop ka. May pangarap pa si Johnny. Ang dami niya pang gustong gawin sa buhay. Pero walang awa mo siyang pinatay ng ganun-ganun lang. Natigilan ako nang makita ko na biglang nagbagong anyo si Bossing. Tumalas at dumami ang bilang ng mga ngipin niya sa bibig. Nagbago ng kulay at naging pula ang mga mata niya. Humaba ang mga kuko sa kamay. Pareha kayo ng sasabitin ni Johnny na iyon. Ito nang magiging katapusan mo. Itinapon ko sa direksyon niya ang payong na hawak ko. Pero hindi man lang niya ito ininda. Lumapit sa akin si manager. Hinawakan ako sa balikat. Huwag ka nang lumaban pa, Kenneth. Wala ka na rin namang magagawa. Doon ko naisip sa pagkakataong iyon na iyon na siguro ang katapusan ko. Doon na ako mamamatay. Ni hindi ko na matutupad ang pangarap ko na maging guro. Pinikit ko ang mga mata. Nagdasal. Tsaka ko lang natandaan ang bagay na isinilid sa bulsa ko ni Manong Sikyo. Kinapkap ko ito sa bulsa. Pagdilat ko, 1 metro na lang ang layo sa akin ni Bossing. Inilabas ko sa bulsa ang holy water na iniligay ni Manong. Agad ko itong binuksan at isinaboy sa direksyon ni Bossing na nag-anyong aswang. Narinig ko ang pagkasunog ng balat ng aswang sa harap ko. Wah! Sigaw ni Bossing. Gulat na gulat si manager. Hindi niya siguro inasahan na may holy water ako sa bulsa. Kaya nakatitig lang siya sa nagpupumiglas naming Bossing. Isinaboy ko sa kanya ang natitirang laman nito. Kaagad na natunaw ang mukha niya. At saka siya natumba sa sahig. Sumisigaw na rin siya sa sakit. Parang isdang nakawala sa lupa. Agad kong kinuha ang susi na ibinida niya na nasa bulsa niya. Tumakbo ako sa labas ng pinto at saka ito binuksan. Kumaripas agad ako palabas.
Para akong nakawalang manok sa hula sa sobrang bilis ng takbo ko. Hindi ko nga alam kung paano ako nakauwi. Basta ang iniisip ko lang ay gusto kong makatakas mula sa opisinang iyon. Pagkapasok ko ng bahay, dumiretso agad ako sa kwarto. Naglock ako ng lahat ng pinto sa bahay at inilabas ko lahat ng nakita kong rosaryo at santo sa mga kwarto. Kinaumagahan noon ay nagpaalam na ako kay tito. Sabi ko, uuwi na ako ng probinsya. May emergency lang na kailangan kong puntahan. Pumayag naman sila nang masigurong walang nangyaring masama. Madaling araw ako bumiyahe. Hindi na ako nagpaalam kahit sa mga katrabaho ko. Nagulat din nga sila mama at papa sa biglaan kong uwi. Sinabi ko na lang na nagbawas ng mga empleyado sa pinapasukan ko. Kaya umuwi na lang ako. May naipon na rin naman ako para pampaaral sa sarili ko. Ipinangako ko sa sarili na kahit kailan ay hindi na ako babalik sa lugar na iyon. Kahit sino naman, di ba? Wala akong pinagkwentuhan ng lahat ng nangyari sa akin. Kahit sila papa ay hindi alam kung ano ang nasaksihan ko sa opisina na iyon. Sobrang pasalamat ko na lang talaga na binigyan ako ni Manong Sikyo ng holy water. Kung hindi siguro ay malamang na parehas ni Johnny ang sinapit ko sa kamay ng aswang na busing namin. Ito ang unang beses na ikwento ko ito sa kung kanino. Pinalitan ko lang ang pangalan ko at pangalan ng iba pang katrabaho ko para na rin sa kaligtasan naming lahat. Ang huling balita ko sa printing company na iyon, nagsara na raw. Namatay ang may-ari. Naisip ko na kung ako man ang nakapatay sa mga aswang na iyon, hindi ko pinagsisihan. Ganti ko na rin iyon sa lahat ng taong pinaglaruan nila at pinatay. Tumuloy ako sa pag-aaral at nung nagkolehiyo ako ay nag-working student ako. Swerte naman na may napasukan ako. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig ngayon. Mabuhay po kayo at palakpakan ninyo ang mga sarili ninyo. Muli po, ako po si Kenneth ng Bicolanos. Magandang araw po, Sir Caspar. Nais ko lang po na ibahagi itong mga karanasan ko na nangyari noong musmus na bata pa lamang ako. Grade 5 siguro ako noon o grade 6. Hindi ko na maalala kung anong baitang. Basta naalala ko ay ang nangyari kay Papa. Bago ang lahat, magpapakilala muna ako. Kiko po ang pangalan ko. Ipinangalan ako sa isang rapper na si Francis Magalona. Kaya hanggang sa tumanda ako ay Kiko na rin ang tawag ng mga kaibigan ko sa akin. Sa ngayon po, nasa kolehiyo na ako. HRM student at isang taon na lang gagraduate na ako. Naaalala ko noon na bagong lipat pa lamang kami sa bayan na iyon. Nakahanap kasi ng trabaho si Papa bilang operator ng truck sa lugar na iyon. Kaya naman sumama na rin kami ni Mama. Siyempre, hindi ko nagustuhan ang paglipat namin. May mga kaibigan na ako sa dati naming tirahan. Kaya parang magsisimula ulit ako na makipagkaibigan sa iba. Mahiyaan pa naman ako. Pero anong magagawa ko? Nakapag-impake na sila Mama at si Papa naman nakapagbayad na sa bahay na uupahan namin. Sa unang taon namin sa bayan, maayos ang naging buhay namin. Mababait ang mga tao at kalaunan ay nakahanap din ako ng mga kaibigang kaklase ko rin sa paaralan doon. Halos araw-araw noon, pagkagaling eskwela ay hindi pa nga ako nakakabihis. Nasa labas na kaagad ako ng bahay. Nakikipaglaro ng kung anumang laruan ang uso sa panahon na iyon. Text, hulin, goma,
Lahat yan ay naranasan kong laruin. Kung babalikan ko nga sa isipan ang mga nangyari noon, napakasaya pala maging bata ulit at walang problema ang iniisip. Walang mahihirap na assignment o project na pinapagawa ang matatapang na guro. Siyempre, ang pinakamahalaga, kompleto pa kaming tatlo ni mama at papa noon. Pero nagbago ang lahat dahil sa isang aksidente. Nakikipaglaro ako sa labas nang biglang napadaan si Mang Hermes. Sinigawan niya kami bigla na ikinatigil naman ng paglalaro naming lahat. Lahat kami ay nasa kanya ang atensyon. "Mga bata, pasok na kayo sa mga bahay niyo, bilis! Palabas na si Amang mula sa gubat. Mamaya lang tutunog na ang kampana. Dalian niyo! At baka abutan pa kayo sa kalye. Baka kung ano pang mangyari sa inyo." Walang pagdadalawang isip na nagsitakbuhan lahat ng kalaro ko. Tanging alikabok at ilang mga text at hulin ang natira kasama ko. Nakatayo lang ako noon sa kinatatayuan. Hindi alam kung anong ang dahilan ng biglaang pagsiuwian ng mga kalaro ko. Ibinaling ko ang tingin kay Mang Hermes. "Hoy Kiko, halika dito at ihahatid kita sa inyo. Delikado na dito sa labas. Sabihan mo ang nanay mo na magsara siya ng bahay at huwag lalabas hanggat hindi kumakalimbang ang kampana sa chapel." "Bakit po?" Nagtatakang sagot ko. "Tara, at habang naglalakad ako, ikukwento ko sa iyo kung bakit takot ang mga tao kay Mang Amang." Kwento niya sa akin ang lahat ng nalalaman niya. Noon pa man, isa na ako sa mga honor student sa klase namin dahil sa galing kong magmemorya ng kung ano-ano. Tula, kwento, declamation, lahat yan. Madali ko pang nakakabisa dahil sa utak ko. Kaya naman nang ikwento sa akin ni Mang Hermes ang tungkol kay Amang. Hanggang ngayon nasa kolehiyo na ako ay tandang-tanda ko pa rin ang lahat ng detalye na para bang inukit ito sa utak ko ng kung sino. Alam daw lahat ng nasa bayan namin na isang mahiwagang aswang si Mang Amang. Walang nakakaalam kung noong unang panahon ng Hapon o Kastila pa siya nanggaling. Basta noon pa man ay dito na siya namalagi. Nakatira siya sa gitna ng kakahuyan sa gubat na pinapaligiran ng mga punong hindi tinutubuan ng dahon. At pati mga damo sa paligid ng bahay niya ay kusang namamatay. Oras na lumapit ito ng 1 metro sa bahay. Walang nakakaalam kung gaano nakatanda si Amang o gaano nakatagal ito nakatira sa bayan o anong tunay niyang pangalan. Basta ang alam nilang lahat, narito na si Amang simula pa ng bata sila. At simula din noon, alam na nila na kailangang iwasan si Amang tuwing dumadalaw ito sa bayan. Walang nagtatangkang puntahan si Amang sa bahay niya sa gubat. Kahit mga ngaso o mga lokal na nakatira sa gubat ay iniiwasan ang lugar na iyon. Lahat kasi ng taong nagtangka na dumalaw kay Amang sa bahay niya ay hindi na muli pang nakabalik sa bayan. Bihirang dumalaw si Amang sa bayan. Halos isa lamang sa 1 taon ito kung lumabas sa lungga niya, kasamang 2 malaking asong hindi niya tinatalian. Tila ba sunod-sunuran ang 2 asong ito sa lahat ng sabihin ni Amang sa kanila. Sa oras na makalabas na sa bayan si Amang, isa lang ang tindahan na pinupuntahan niya. Ang lumang tindahan ni Manang Taseng. Kukuha lang siya ng ilang balot ng tinapay at 3 bote ng alak na inalalagay niya sa lahat ng lumang bayong na dala niya. Tsaka siya magbabayad kay Manang Taseng. Hindi alam ng mga taong bayan kung saan niya kinukuha ang perang binabayad niya. Pero laging sakto ang mga bariyang ilalagay niya sa palad ni Manang Taseng bago tumalikod at bumalik sa bahay niya sa gitna ng gubat. Siyempre, kung baguhan ka,
Akalain mo nga naman na normal lang na tao si Amang. Bakit kailangan pa napauwiin ng mga bata sa kanilang bahay at magsara ng mga bintana kapag lalabas si Amang? Simple lang. Isang beses daw, noong bago pa lamang ang bayan at may mga digmaang Hapon pa sa iba't ibang bahagi ng bansa, may isang lalaking nagtangka na harangin si Amang. Siyempre, hindi pa naman alam ng mga taga-bayan kung ano nga bang klaseng nilalang si Amang. Kaya hinayaan lang nila ang lalaki. Humarang ang lalaki sa daanan na lalakaran sana ni Amang. Tanda, ibigay mo sa akin ang pera mo para hindi ka na masaktan pa, pati ang payatot mong aso. Sabi ng lalaki na may subo-subo pang sigarilyo at may hawak na itak sa kaliwang kamay. Tumigil lang si Amang, tinitigan ng lalaki. Matagal. Pero hindi man lang natinag ang lalaki. Daldal pa ito ng daldal sa kung anong gagawin niya kay Amang, habang iwinagayuway ang mapurol na sundang sa ere. Ano na, tanda? Ilabas mo na ang pitaka mo, sabi ng mga nakasaksi. Bigla na lang daw umitim ng umitim ang mata ni Amang. Parang dilim ng gabing naiipon at lumalaki sa mga mata ni Amang. Doon na raw natulala ang lalaki. Hindi makagalaw sa kinatatayuan. Parang nahipnotismo sa kung anumang klaseng dilim ang mayroon sa mata ni Amang. Matagal daw na tinitigan ni Amang ang lalaki. At nang lumipas ang lampas 5 minuto, lumapit si Amang. Itinulak ang parang estatwang postura ng lalaki sa gitna ng kalsada. Natumba raw ng walang kalaban-laban ang lalaki. Wala nang buhay, dilat at halos lumuwa na ang magkabilang mata mula sa ulo. Matapos nito, naglakad lang sa tindahan si Amang. Bumili kay Manang tasing at saka bumalik na sa gubat. Lahat ng nakakita noong araw na iyon ay hindi alam ang gagawin. Nang lapitan daw nila ang lalaki, wala na itong buhay. Matigas na parang nakulong sa niebe ang katawan nito. Kinagabihan noong araw din na iyon, sumugod ang mga kaangkan ng lalaking namatay sa titig ni Amang. 5 maskuladong lalaki na may dalang mga sulo at sibat ang sinuyod ang gubat para mahanap ang bahay ni Amang. At nang mahanap nila ito sa pusod ng gubat, ay hindi sila nagdalawang isip pa na sinunog nila ang bahay. Lumabas si Amang nang makita na lumiliyab ang bubong ng kanyang bahay. Susugurin raw sana ng mga kalalakihan si Amang nang bigla itong nagbagong anyo. Humaba ang mga kuko sa kamay. Lumitaw ang mga pangil sa bibig ng kasing tatalas ng pangil ng isang pating sa dagat. Tumalas ang mga mata at tinubuan ang magkabilang pakpak sa likod. Doon nila nalaman na isang tunay na aswang si Amang. Sa isang iglap ay nasa tabi na ng mga kalalakihan si Amang. Mabilis ang mga kalmot at wasiwas ng kuko sa hangin. Parang natsyap-tyap na karne sa palengke ang mga katawan ng maskuladong mga lalaki na sumugod. Nagsiliparan ito sa ere kasama ang napakaraming dugo na pininturahan ang lupa ng pulang kulay. Kinaumagahan, maayos na ulit ang bahay ni Amang. At simula noon, wala nang sino man ang nagtangka na salubungin o kalabanin si Amang. Nang matapos magkwento ni Mang Hermes, inihingal na siya. Alam kong takot na rin siya. Nang marating ang bahay namin, nagpasalamat ako sa kanya. Agad naman siyang kumaripas pa uwi sa direksyon ng kanilang bahay. Ikwento ko kay Mama ang mga ikwento sa akin ni Mang Hermes, at sa tingin ko, hindi siya naniniwala sa mga kwento tungkol sa mga aswang. Kumalimbang na ang chapel. Oras na parating na si Amang. Sumilip ako sa bintana at halos gumapang ang takot ko sa buong katawan. Sobrang tanda na ng itsura ni Amang.
Kulay puting t-shirt at maong na short. Walang saplot sa paa. Ganon yung suot niya. Halata sa mukha niya ang panahong pinagdaanan niya. Siya na siguro ang pinakamatandang nilalang na nakita ko sa buong buhay ko. Kung may magsasabi sa akin na 200 taon na ang edad niya, hindi ako aangal. Pero kahit ganoon ay mabilis siya maglakad, malumanay. Parang hindi man lang nilipasan ng mga kasukasuan niya sa katawan. Bawat hakbang niya ay mararamdaman mo ang diin nito sa lupa. Nakatingala na tila ba alam niya kung sino talaga siya sa bayan na ito. Isang kinatatakutang nilalang at walang makakaagaw noon sa kanya. Lumingon ako at tinitignan si Mama sa likod ko. Nakatingin din siya kay Amang. Halatang takot sa mukha. Alam ko sa pagkakataong iyon ay kumbinsido na siya na hindi normal na tao si Amang. Pagkatapos ng araw na iyon ay hindi ko na nalimutan pa si Amang. Lagi kapag may pagkakataon ay nagtatanong-tanong ako sa mga matatanda sa bayan kung anong mga karanasan ang nangyari sa kanila na may kinalaman kay Amang. Kwento ni Kuya Jefferson, isang tanod sa amin. Madalas daw silang rumoronda sa may malapit sa gubat. Isang beses daw na ay nakakarinig sila ng alulong ng aso. Agad silang naghiwa-hiwalay para hanapin ang pinagmula ng alulong. Bigla na lang daw tumakbo na pabalik ang isa sa mga kasamahan nila. Nang tinanong na ito kung ano ang dahilan ng pagtakbo niya, sinabi nito na nakita niya si Amang. May kagat-kagat na aso. Kinalkal ang lamang loob. Nagkatinginan daw silang mga tanod. Napagpasyahan na lamang nila na huwag nang puntahan si Amang. Ilang linggo lang ang nakalipas, namatay ang tanod na nakakita kay Amang. Atake raw sa puso, sabi ng doktor. Pero sabi ni Kuya Jefferson, alam nilang si Amang ang may gawa ng pagkamatay nito. May isang matanda rin akong nakausap, si Lola Aria, na malapit lang sa amin nakatira. Sabi niya, noong bata pa raw siya, ay may alaga siyang aso na kasing laki ng isang lobo. Noon daw minsang dumalaw sa bayan si Amang. Biglang nagtatatakbo ang aso palabas, lumapit kay Amang. At nang titigan ito ni Amang, agad itong kumaripas pabalik ng bahay nila. Ilang araw lamang daw ang lumipas, nanghina at nangayayat na ang aso. Hindi na ito kumakain at hindi na rin natutulog. Para bang laging takot at laging may kinakahulan sa labas kahit wala namang tao. Namatay daw ito 5 araw matapos ang insidente kay Amang. Napakarami ko pang gustong ikwento ang tungkol sa mga dayuhan na minsan daw ay pinuntahan si Amang sa bahay niya. Sa mga ngasong nilapa ng mga aso ni Amang. Pero hindi na. Masyado nang mahaba ang kwentong ito. At isa pa, kailangan ko pang ikwento ang tungkol sa pagkamatay ni Papa sa kamay ni Amang. Oo, eto na, tumanda kayo. Isa ito sa napakasakit na nangyari sa buhay ko. Hindi alam ni Papa ang tungkol kay Amang. Bihira rin naman kasi ang nag-uusap-usap tungkol dito. Ewan ko ba? Para bang laging pabulong ang pagkukwento at pagbanggit sa pangalan ni Amang, na tila ba biglang lalabas si Amang kapag sinambit ang pangalan niya. Siguro ganoon lang talaga ang minarkang takot sa buong bayan ng matandang iyon. Ako ang nagkwento kay Papa tungkol sa mga nakakatakot na bagay na nasaksihan ng buong bayan tungkol kay Amang. Detalyado ang bawat eksena ng pagkukwento para na rin alam ni Papa na totoo ang mga sinasabi ko. At hindi biro lamang naming magkakaibigan para magtakutan. Pero hindi naniwala sa akin si Papa. Siguro dahil laking syudad siya at sa syudad, wala nang mga kwentong aswang na nabubuhay pa sa mga tao. Hindi aswang ang kinakatakutan nila, kundi mga magnanakaw, kidnapper, rapist, politiko, manggagancho.
Wala na sa bokabularyo nila ang mga nilalang na tulad ni Amang. Kaya naman nang matapos akong magkwento, binatukan niya lang ako at sinabi na imbis daw na matakot ako at makipagkwentuhan sa labas tungkol sa mga aswang at mababangis na aso, mag-aral na lang daw ako ng mga libro ko sa paaralan. Nginitian lang kami ni Mama. At nangyari na nga ang kinatatakutan ko. Isang araw noon, maagang umuwi sila Papa mula sa trabaho. At dahil day off naman sa sumunod na araw, nagkayayaan sila na mag-inuman sa bahay ng busing nila. Kaya naman umuwi si Papa sakay ng jeep na lasing na lasing. Sumuray-suray sa daan at kumakanta ng kung ano-ano. Bumaba siya sa waiting shed malapit sa amin. Ilang kabahayan lang ay nasa pinto na siya ng bahay namin. Pero sa sobrang kalasingan niya, natumba siya sa daan. Doon siya nanatili ng ilang minuto. Wala kasing tao sa daan. Siyempre, lahat kami ay nasa loob na ng bahay. Tumunog na kasi ang kampana ng chapel. Alam na naming lahat na palabas na si Amang. Mabagal na naglakad si Amang sa kalsada kasama ang dalawa niyang payat na aso. Tanging alikabok na lamang at ilang basura ang kasama ni Papa sa gitna ng kalsada. At nang nasa harap na mismo siya ni Papa, tumigil siya. Tinapik-tapik sa balikat ang natutulog na katawan ni Papa. Dahan-dahang iminulat ni Papa ang mata. Hinanap sa paligid kung sino ang gumising sa pagkakagising niya. Habang nakasilip ako sa bintana sa pagkakataong iyon, hindi ko maaaninag masyado kung sino ba ang lalaking iyon na nasa harap ni Amang. Akala ko ay kung sino lang natambay sa bayan. Pero nang tumayo ito, tsaka ko lang nakilala si Papa. Tumayo si Papa at halos matumba pa siya sa sobrang kalasingan. Lumapit sa kanya si Amang. Hinawakan siya sa pisngi. Natigilan naman si Papa. Hindi niya alam ang gagawin. Alam kong hindi siya naniniwala kay Amang. Pero sa pagkakataong iyon, siya mismo ang nakasaksi sa kung ano nga ba ang nasa mga mata ni Amang. Agad akong sumigaw kay Mama na nasa kwarto. Sinabi kong nasa kalsada si Papa. Sinabi kong hinawakan ni Amang si Papa. Sa una ay hindi siya naniwala. Siyempre, ang alam niya ay nasa trabaho pa si Papa. Sobrang aga pa raw para umuwi ito. Pero nang marinig niya ang pag-aalala sa boses ko, agad siyang lumabas. Tulad ko ay sumilip din siya sa bintana. Muntik na siyang mapasigaw nang makita na hawak-hawak ni Amang si Papa sa pisngi. Matapos iyon, nagpatuloy na sa paglalakad si Amang. Pumasok sa tindahan ni Mang Tasing. At saka bumalik na sa lungga niya sa gubat. Agad kaming lumabas na dalawa ni Mama. Nilapitan si Papa. Baka sa tulalang mukha ni Papa ang matinding takot na hindi ko siguro maipapaliwanag kanino man. Parang gusot na panyo ang mukha ni Papa. Ipinasok namin siya sa bahay habang inalalayan. Hindi na nagising pa si Papa para makita ang susunod na umaga. Nang dalhin namin siya sa doktor, dead on arrival na raw. Wala ng pulso at malamang ay inatake ito sa puso habang tulog at nananaginip. Sa burol ni Papa, noon lang ako umiyak ng ganoon karaming iyak. Ewan, parang nagalit ako sa sarili ko dahil hindi ko nakumbinsi si Papa na totoong aswang si Amang. Sobrang dami pa naming dapat gawin bilang mag-ama. Pinangako niya pa sa akin na kapag day off niya isang araw ay isasama niya akong mangisda sa ilog. Pero hindi na nangyari. At yun ay dahil kay Amang. Kung kaya ko nga lang, susugod ako sa bahay ni Amang at sisigawan ko siya. Babatuhin ng malalaking tipak na lupa. At papasambitin ko sa kanya ang orasyong alam niya para bumuhay ng patay. Para maibalik niya sa akin si Papa. Pero takot din ako. Kahit pa anong galit ko ay wala akong magagawa. Kaya nanatili lamang ako sa kwarto at
umiiyak ng umiiyak hanggang sa mamanhid ang sarili. Umalis kami ni Mama sa bayan na iyon matapos ang mga nangyari. Isinumpa ni Mama na kahit anong mangyari ay hinding-hindi na kami babalik pa sa lugar na iyon. Nasimula pa lang ay hindi na namin dapat pang pinuntahan. Umuwi kami kila Lola at doon na nga ako lumaki hanggang sa umabot na ako sa kolehiyo. Kahit malayo na sa bayan, paminsan-minsan ay bumabalik pa rin sa alaala ko ang mga nangyari sa bayan na iyon. Minsan ang ay napapanaginipan ko na nasa gitna raw ako ng kalsada. Pilit na pinupulot ang mga laruang nahulog sa maalikabok na daan. Pero kahit anong pulot ko sa mga ito ay hindi ito maubos-ubos. Tapos ay titingala ako at mapapaibabawan ako ng anino ni Amang. Nakatingin sa akin ang mukha niyang puno ng linya ng katandaan. Sa magkabilang gilid niya ay ang dalawang itim na payat na aso na kumakahol. Anumang oras ay maaari akong sugurin at sakmalin sa leeg. Lalapit siya sa mukha ko. Sasabihin na umalis ako sa daan niya. Sa kanya ako hahawakan sa ulo. Doon na siya magbabagong anyo at kapag tuluyan na ngang magbago ang itsura niya at naging anyong aswang na, sisigaw ako ng sisigaw hanggang sa magising ko si Mama at si Lola sa pagkakatulog. Pero nitong mga nakalipas na araw, unti-unti nang naglalaho ang mga panaginip ko. Nakakatulog na ako ng matiwasay sa gabi. Kaya nga siguro ginusto ko ring ikwento ito ay dahil gusto kong ilabas ang takot at lungkot, pati galit na naipon sa loob ko. Sana lang, ngayong naikwento ko na ito, lubayan na ako ng mga panaginip na may kinalaman kay Amang. At hanggang dito na lang po ang kwento ko mga kaaswang. Sorry, medyo nalungkot ako. Maraming salamat sa lahat ng nakinig sa kwento ko. Sana ay nagustuhan ninyong lahat at huwag kalimutan mag-like, subscribe. Kadalasan ay mas malapit pa ang best friend kaysa mga kapatid. Ngunit malimit rin yung best friend mo mismo ay siyang magiging ahas sa buhay mo. Yung tipong ipinagkatiwala mo lahat, pinakain sa palad ngunit umabot pa sa sukdulang pati siko mo, ay kakagatin pa nito. Bago ko naging opinyon ito, kasi ito mismo ang naging karanasan ko. Ito mismong bangungot na ito ang nagpapahirap sa aking buhay ng sobrang haba. Ang sabi pa ng iba, mas mabuti pa raw yung mga aswang hindi tinatabla ang kaibigan. Anong hindi? Tinabla ako ng isang aswang. Literal na nga ang pagkaaswang. May pa-highlight pa ng pagiging version to na aswang. Maiintindihan niyo mamaya kung bakit ako may pahugot na ganyan. Akala ko nga hindi ako makaget over sa anxiety na aking naranasan noon. Ilan beses ko ring sinubukang magbigti. Pero siguro totoo ang sinasabi ng iba na kapag hindi mo pa oras, gagawa ng paraan ng Diyos para sagipin ka. Itago niyo po pala ako sa pangalang Gomer, Sir Caspar. Ang gwapong narrator ng Aswang PH. Kasing gwapo mo rin ako noong kapanahunan ko. Senior citizen na ako ngayon at ito na ang naging libangan ko sa araw-araw. Naghihintay ng iyong bagong lapag na kwento. Hindi ako mahilig mag-comment at dahil hindi ko rin alam kung paano. Apo ko nga lang din ang pinasulat ko nitong kwento kong ito. May wifi kasi ang anak ko kaya madalas ang libangan ko ay YouTube na lang. Para na rin akong nakikinig ng mga drama sa radyo noong araw. Nakakaaliw pakinggan ang boses mo, Sir Caspar. Hindi nakakaumay pakinggan. Isang buwan pa lamang po akong nakikinig sa channel mo noon, sir. Kaya naisipan kong ibahagi ang pangyayari sa buhay ko. Naghanap pa po ako ng pwedeng mapag-utusan para maisulat lang ang kwento kong ito.
Asahan mong araw-araw na akong makikinig ng inyong programa dahil nag-umpisa na akong malibang sa mga kwento mo. Pero sana lang ay mabigyang buhay mo rin itong aking kwento ng buhay. Karanasan ko rin ito sa mga aswang noong araw at ang sarap ding balikan ang nakaraan kahit na iyon pa ay may kaakibat na kasawian. Ganon talaga ang buhay. Hindi talaga maiiwasang pagdaanan ang isang malupitang bagay. Ika nga ng iba, kailangan mong magkamali para magiging tama ka. Taong 1963, sakop ng Oriental ng Negros. Pareho kaming karga tapas ng tubo ang trabaho simula noong nagbibinata pa lang. Hindi nalingid sa akin ang pagiging anak siya ng aswang. Hanggang sa ipinagtapat na niya sa akin na siya mismo ay isa na ring aswang. At noon man ay naniniwala rin ako sa mga sinasabi ng iba na ang aswang ay di nananabla. Kaya wala na akong naging kalapit pang iba kundi siya lang. Napangalanan na lang natin sa tawag na Berteng. Talaga bang hindi ka takot sa akin? Sinabi ko na sa iyo na aswang din ako. Wika sa akin noon ni Berteng. Tanghali na at nasa ilalim kami ng punong kahoy para mananghalian. Hindi, kasi papakainin mo ako. Wala ka nang mahanap ang kaibigan katulad ko. Gusto mo ba yon? Siyempre hindi mo naman ako gagalawin dahil ako na lang nga ang nag-iisang nakikipaglapit sa iyo. Saka hindi ako matatakot sa iyo kasi hindi naman kita tinitira patalikod. Safe sa akin ang sekreto mo. Sagot ko noon sa kanya. Napangiti na lamang si Berteng sa aking sinabi. Wala naman talaga akong naramdamang pagkailang o takot kay Berteng noon. Hindi rin niya sa akin ipinakita ang halimaw niyang anyo. Inako nga niya sa akin na aswang siya subalit kahit minsan ay wala siyang ginawang ikakatakot ko. Napapahanga pa nga ako sa kakaibang bilis niyang magtrabaho. Parang hindi napapagod. Ang ginagawa namin ay gabi namin kinakarga at madalas ay pahinga lang ako sa utos na rin niya. Pagkatapos naming maikarga minsan ang aming mga nagapas na tubo, isasakay pa niya ako minsan sa kanyang likod. Ipapasyal niya ako sa kalawakan bago kami uuwi. At umabot ng 1 dekada ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Hanggang sa may nakilala ako sa sayawan, si Bete. Kakaiba ang angkin niyang ganda. Kung kaya't unang kita ko pa lang sa kanya ay nahulog na kaagad ang aking loob. Hindi ko naman alam na maging si Berting ay lihim ding nagkagusto kay Bete. Ngunit hindi niya iyon maamin. Marahil ay dahil sa pagiging aswang niya, kung kaya't atubili siyang sabihin ang kanyang nararamdaman. Pero kung sinabi naman niya siguro noong una na natitipuhan niya si Bete, siguro naman magpaparaya ako dahil tunay ko siyang kaibigan. Pero naging magkarelasyon kami ni Bete ng ilang taon. Umabot din iyon ng 4 at sa 4 na taon na pagiging away-bati namin ni Bete, lagi rin siyang naroon. Kaya hindi ko akalaing siya rin pala ang magiging balakid ng aming sinumpaang pagsasama ni Bete sa harap ng altar. Hindi ko alam kung may diferensya ba ako at hindi kami nakabuo ng anak, Sir Casper. 3 taon na kaming ikinasal. Ngunit hindi kami nabiyayaan ng anak. Pero mahal ako ni Bete. Ramdam ko iyon. Masyado lang akong nagtiwala sa aking kaibigan. Hindi ko inakala na may masamang balak pala siya sa aking asawa. Alam kong ginanyuma niya ito. Hindi naman ganoon kabilis magbago ang lahat kung sa normal na paraan lang. Ganito kasi iyon, sir. Araw iyon ng Biyernes. Galing akong baryo upang mamili ng mga wala sa bahay. Pagkadating ko sa bahay, naabutan ko ang 2 magharap sa mesa. May dalang pagkain at inumin si Berteng. Ngunit wala na iyong laman pagdating ko. Simot na simot lahat ni Bete. Doon pala ang duda na ako. Pagkatapos noon ay bigla na lang nagbago ang lahat. Nagising na lang ako na tila wala ng interes si Bete.
kahit sa pakikipag-usap sa akin. Bugnutin at laging mainit ang ulo. At dahil mahal ko ang aking asawa, iniintindi ko iyon. May mga panahon naman talaga na bigla na lang siyang ganoon. Ngunit sa pagkakataong iyon, ramdam ko naman talaga na may kakaiba na biglang may naiba. Ang pagiging bugnutin niya kasi Sir Casper, naging tuloy-tuloy na. Hindi makausap ng maayos, ngunit kapag si Berting naman ang kanyang kausap, kitang-kita ang matatamis niyang ngiti. May pahampas-hampas pa sa bisig ng binata ko pa ring kaibigan. Hanggang sa isang beses na ginabi ako ng uwi. Nasanay kasi ako na sa pagkarga ng tubo ay gabi ko na iyon ginagawa. Hindi masyadong nakakapagod. Hindi nakasama si Berting sa akin ng mga sandaling iyon. Ang ibang kasamahan ko na lang ang naging kasama ko sa gabing iyon. Nagpaalam ako sa aking asawa na baka umaga na ako kung makauwi. Ngunit minalas at biglang sumama ang panahon. Bumuhos ang napakalakas na ulan. Dahil doon ay nagmantali akong umuwi na lamang. Basang-basa ako ng ulan. Tapos sa araw na iyon ay bilad ako ng magdamag sa araw na alam kong pasma ang aabutin ko. Subalit iba pa rin kapag nakauwi ng bahay at makatulog ng komportable lalo na kapag masama ang panahon. Pagdating ng bahay ay nagulat ako dahil hindi man lang nakakandado ang pintuan. Maingat ko yung pinihit. Sa gilid pa lang ay hinubad ko na kaagad ang aking mga saplot dahil sobrang basa ko at malakas pa rin ang ulan. Maingat kong kinapa sa gilid ng abuhan ang lighter at ang lampara kung saan ito madalas inilagay. Nang magkaroon na ng liwanag ay maingat akong humakbang sa sahig na kawayan upang huwag makalikha ng ingay. Naisipan ko pa noong mga labit kasi nga maginaw ang gabi. Kailangan ng pampainit. Ngunit literal ang bigla ang pag-init ng buo kong katawan, maging ng ulo at lahat. Sino nga ba ang hindi iinit ang ulo kapag nakita mo ang asawa mong hubot-hubad? Ngunit iba ang katabing lalaki. Si Berting lang naman iyon, Sir Casper. Nakayakap pa sa walang saplot na bewang ng aking asawa. Tatadyakan ko pa sana dahil sa sobrang galit ngunit nagising ito at nagulat. Nang mapamura ito sa gulat ay naalimpungatan din ang aking asawa. Wala man lang reaksyon sa mukha nito na nagsisisi o ano. Pareho kaming tatlong nakahubad ng mga sandaling iyon. Nanlumo ako at tila ba hindi alam kung anong magiging reaksyon. Nakakagalit. Ang sarap pumatay. Ngunit sa lagay na iyon, ako pa ang muntik mamatay. Hindi ko inasahan na bigla na lang nag-iba ang anyo ni Berting. Unang pagkakataon iyon na ipakita nito ang kanyang halimaw na anyo sa aking asawa. Hindi ko alam kung magugulat ba o sadyang gusto akong lapain at iyon ang kanyang depensa sa sarili. Pero wala naman akong pangdepensa sa sarili. Ang bitbit ko kaninang pangkapas ng tubo ay nasa malapit sa pintuan. Si Bete ay sobrang nagulat din at napaupo ng bigla. Nang makita ang katabing, bigla na lang tumayo sa anyong halimaw. "Aswang!" sigaw ni Bete. Ngunit tinitigan lang ito ni Berting at kaagad na bumalik sa akin ang atensyon. Nilundagan ako nito at pinagkakalmot. Bukod sa hindi ko iyon napaghandaan, wala rin akong lakas para labanan siya. Dahil kakagaling ko lang sa mabigat na trabaho, ang nahawakan ko lang ay ang kanyang leeg. Subalit nabitawan ko ang lampara na puno ng kerosene. Natapon iyon sa sahig at lumikha ng malaking apoy. Subalit walang pakialam doon si Berting. Ang nais lang yata niya ng mga sandaling iyon ay tuluyan akong mapatay upang mapasa kanya ng lubusan ng aking asawa. Napasigaw si Bete sa sobrang gulat at takot. Takot sa lumalaking apoy at sa halimaw na konting-konti na lang ang buhay na itinitira sa akin. Isang hampas na lang yata sa akin ay patay na ako. Ngunit dahil sa papalaking apoy ay tumakas ito. Takot sa malaking apoy ang aswang. Kaya mabilis nitong hinila sa Bete para isama. Ngunit sa pagkakataong iyon ay hindi pa yata ganoon kalakas ang gayupan niya sa aking asawa. Kasi may pakialam pa rin ito sa akin kahit paano.
Mabilis ako nitong hinila palabas ng bahay. Binalot ng kumot. Maging ang kanyang katawan ay nakabalot din ng kumot. "Bilis na, Gomer, huwag kang mamatay." Umiiyak na sigaw ng aking asawa habang hila ako palabas. Nanginginig pa rin ito sa takot dahil sa nasaksihan yatang pagiging halimaw ng kalaguyo. Isabay pa ang malaking apoy na tumupok sa bahay. Hindi ko alam kung nagsisisi nga ba ang asawa ko sa nangyayaring iyon. Pinilit ko ring makabangon kahit sobrang bigat ng aking pakiramdam. Sa kubo kami tumuloy. Isang istaka ng aming mga mais at palay at mga isinampay na damit na hindi pa natutuyo. Mabuti na lang at hindi iyon kayang abutin ng apoy, na kahit nabasa at dapat sana mahirap iyong matutupok. Ngunit dahil kugon at kawayan, kaya mabilis na kinain ng naglalagablab na apoy. Walang may naisalba na gamit namin, maliban sa iilang damit na nasa kubo na nakasampay. Habang nakasandig sa iilan na lang na naroong sako ng palay ay hindi ko mapigilan ang mapahagulgol. Subalit hindi ko magawang magalit sa aking asawa. Natakot pa akong baka iiwanan niya ako ng lubusan at sumama sa kaibigan kong aswang. Kahit paano ay may malasakit pa rin naman ito sa akin. Ginamot niya ang aking sugat. Inalagaan ako hanggang sa bumalik ang aking lakas. Nilagnat din ako noon ng halos 1 linggo. Pinainom niya ako ng himag para daw mabilis gumaling ang aking mga sugat. "Sige na, Gomer, higupin mo itong mainit na sabaw para gumaling ka na," wika ni Bete. Habang sinusubuan ako noong nakaratay ako sa higaan ng 1 linggo. Wala na kasi akong ganang kumain noon. Mapait ang lasa at sobrang bigat talaga ng aking katawan. Malaking bagay din yata ang himag. Iyon yata ang nagpagaling sa mga malalim na sugat na natamo ko. Naging sekreto lang yata ang lahat ng nangyari sa gabing iyon. Marami ang nagtaka kung bakit nasunog ang aming bahay kalaliman ng gabi. Ako mismo ang nag-imbento ng kasinungalingan. Sinabi kong nakalimutang patayin ang kandila sa aming altar. Kahit asawa ko ang nagkasala ay ako pa rin ang nag-adjust. Pakiramdam ko kasi ay hindi ko kayang mawala siya sa aking buhay. Hindi ko alam kung anong pagkukulang ko sa buhay niya bilang asawa. Pero umasa pa rin ako na babalik ang dati naming pagtitinginan. Kahit pa iyon ay nalamatan na dahil sa kanyang ginawang kabulastugan. Subalit, tila siya na mismo ang naglalagay ng harang sa aming pagitan. Lagi itong umiiwas na mapag-usapan ang personal na bagay. "Bete, pwede ba kitang makausap?" Tanong ko noon sa kanya. "Tsaka na, Gomer, pwede ba? Kapag tuluyan ang magaling niyang pakiramdam mo, magpahinga ka na muna dyan, pwede ba?" Tanging sagot lamang niya. Hindi na kami nagkabati pa ni Berteng dahil sa nangyari. Kung gaano kami noon kahigpit na magkakaibigan ay ganoon na rin kahigpit na magkalaban. Nang gumaling kasi ako ay lagi na akong may baong pangontra sa aswang, langis, bawang at habak. Kaya wala siyang pagkakataon na umatake sa akin. Talagang hindi ko na rin hahayaan pa na mangyari ang ganoong bagay. Hindi aswang ang kikitil sa aking buhay. Iyon ang itinaga ko sa aking isipan. Lalaban na rin ako sa kanya ng patayan kapag nag-cross pa ang aming landas. Dahil hindi pa ako nakabawi sa lahat ng sakit ng kalooban na ibinigay nila sa akin ng aking sariling asawa, na ang buong akala ko ay magiging katuwang ko na sa habang buhay. Pinangarap ko na talaga noon na hanggang sa pagtanda ko ay makakasama ko pa rin ang dalawa. Sobra lang yata akong nagtiwala. Huli ko na ring nalaman na ginayuman nito ang aking asawa at kalaunan ay iniwan na talaga ako nito. Dahil sa ginawang iyon ng aking asawa at kaibigan, nagpakalayo-layo ako sa aming lugar. Bukod kasi sa paniguradong tsismis ng mga taga-baryo, gusto ko ring lumayo upang makalimot. Hindi rin madali ang ginawang iyon sa akin ng 2 taong malapit sa akin.
Pinagkatiwalaan ko ngunit ang ginawa ay winasak ako. Buong pagkatao ko. Dekada ko rin iyong ininda. Halos nawalan na rin ako ng tiwala sa mga taong nakapaligid sa akin. Pakiramdam ko, lahat ng mga tao na nasa paligid ko ay tinatraidor lang ako. Ngunit sa awa naman ng Diyos, makalipas ang mahigit isang dekada rin, nakahanap din ako ng matinong babae. Isang construction worker ako noon, habang si Sonia ay isang kasambahay na nagtatrabaho sa tapat ng gusaling aming tinatrabahuan. Sa kanya ko natagpuan ang totoong pag-ibig sa pangalawang pagkakataon. Tiyanak all. Si Sonia ay mas bata sa akin ng 8 taon. Subalit, minahal niya ako ng tunay. Tanggap niya kahit kasal ako sa una. Naintindihan din naman niya at naniniwala rin siya sa akin. Makalipas ang ilang buwan na pagsasama namin ay nabuntis naman kaagad si Sonia. Kaya napatunayan ko na hindi ako baog, na kaya kong magkaroon ng anak at umabot pa nga iyon ng 4. At ang 4 na ito ngayon ay may pamilya na lahat. May 9 na apo na ako ngayon at may binata at dalagang apo na rin. Wala na akong naging balita pa sa mga traidor na iyon. Sigurado akong aswang na rin iyong dati kong asawa. Ngunit wala rin naman akong pakialam sa kanila. Maganda ang buhay ko na kasama si Sonia. Tapos maganda pa rin si Sonia. At hindi ko iyon sasayangin. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Mabuhay po kayo at itaas ang mga kamay at iwagayway. Alright. Isa lang masasabi ko sa buhay pag-ibig na mayroon ako ngayon. Tiyanak all. Kahit may 2 kaanyuan ng mga aswang, iisa lang ang puso at buhay ng mga ito, kaya maaari pa ring masaktan. Hindi sila mga immortal, kaya wala silang kapangyarihan na pahabain ang kanilang buhay. Magandang araw po mga kaaswang. Muli ay atin na namang bigyang buhay ang liham na ipinadala ng isa sa ating mga sender. Kakaibang tapang niya dahil sa paksang ito, siya ang bida. At siya ang aswang na maglalahad ng kanyang sinapit na kapaitan sa kamay ng mga taong bayan. Taong 1983, nang mayanggaw ang ginang na itatago natin sa pangalang Linda. Nagtatrabaho siya noon sa isang karinderya ng lungsod na hindi naman kasikatan. Pero may mga dumadayo rin namang mga kumakain roon. Ang iba ay di auto pa nga. Di sais lang noon si Linda. Dahil sa hirap ng buhay kaya nagawa niyang makipagsapalaran sa lungsod. 13 ba naman silang magkakapatid. Siya ay pangalawa at danas na danas nila ang sobrang kahirapan. Minsan ay gulay na papaya o di kaya ay kalabasa ang kanilang pananghalian. Minsan nilagang saging sa umaga, kamote sa tanghali, sa gabi na ang kaning mais na kulay ginto. Kapares ang adobong kangkong. Minsan habang kumakain sila, nakikita niya ang kanyang ina na umaagos ang luha. Marahil ay nasasaktan rin ang ina sa sinapit ng kanyang mga anak na halos ang laki ng mga tiyan at halatang malnourished. Maging si Linda na noon ay 16 ay parang butot balat sa sobrang kapayatan. Kaya nang sabihin ng kanyang tiya na isasama siya sa lungsod para maghanap ng trabaho, kaagad na itong sumama. Sobrang tuwa ng dalagita dahil makakapagpadala na siya ng pera sa ina. Makakatulong na siya sa mga pangangailangan ng kanyang mga kapatid. Sobrang liit lang ng sahod noon. Subalit sobrang mura din naman ang mga bilihin. Mabilis na tumaba si Linda sa kanyang pinagtatrabahuan dahil sobrang sagana sa pagkain. Bawat subo niya ay iniisip niya kung ano na ba ang inuulam ng kanyang mga kapatid. Kung ano ang kinakain ng mga ito. Saging na naman bang nilaga? Kaya isang beses na nahuli siya ng amo na umiiyak.
ay tinanong siya nito kung ano ba ang problema. Hindi na naglihim pa si Linda. At ipinagtapat na sa mga amo ang tungkol sa kanyang pamilya. Sobrang swerte rin ng dalaga dahil mabubuting amo ang kanyang napasukan. Binigyan siya kaagad nito ng pera para ipadala sa mga magulang. Sobrang tuwa ng dalagita. Salamat talaga sa pagpapautang niyo sa akin, ma'am. Mapapanatag na ang loob ko dahil may makakain na ang mga kapatid ko. Wika ng butihing anak. Napahanga ang amo nito at sinabing hindi iyon utang. Bigay nilang mag-asawa iyon bilang tulong. Mas lalong naging masipag si Linda sa kanyang trabaho. Sa pagtutulungan nila ng kanyang kapatid na panganay ay napatayuan din nila ng medyo maayos na bahay ang kanilang magulang at mga kapatid. Nakakabili na rin sila ng kalabaw at mga baboy na inaalagaan ng kanilang ina. Sobrang dami pa sana ng pangarap ni Linda sa kanyang mga kapatid. Subalit lahat ng mga pangarap na iyon ay naglaho dahil sa kakaibang pangyayari sa kanyang buhay. Galing noon si Linda sa kanyang ate sa kanilang bayan lang kung saan ito nagtatrabaho. At dahil nagugutom ang dalagita, kumain muna ito sa namataan niyang karenderya sa isang kanto. Naparami pa siya ng order dahil sobrang mura. Dalawa lang din sila ang customer ng mga sandaling iyon, kaya bahala na kung maging matakaw man siya. Pagdating niya noon sa bahay ng amo ay masama ng kanyang pakiramdam. Parang hinahalukay ang kanyang tiyan at hindi niya maintindihan. Sa isip niya ay baka hindi siya natunawan dahil sa pagiging matakaw niya sa pagkain. Kahit busog na ay humahataw pa. Hanggang sa nagsusuka na ito. Nang hina at kung ano-anong gamot na ang ipinapainom sa kanya, ay ganoon pa rin ang kanyang nararamdaman. Lumipas ang isang linggo at ganoon pa rin si Linda. Wala nang nagawa pa ang mag-asawang amo kundi ang palitan siya. Binigyan din siya ng mga ito ng malaking pera para sa pamasahe pa uwi at pagkain pang araw-araw. Umiiyak si Linda habang tinatanggap iyon. Subalit wala na siyang magawa pa. Pabigat lang siya sa mga amo dahil sa kanyang hindi maunawa ang kondisyon. Ngunit hindi umuwi si Linda. Pinadala niya lang sa pamilya ang pera. Nagtira lang siya ng kaunti para sa pangkain. Bahala na ang bukas para sa kanya. Naging palaboy ang dalagita sa plaza ng lungsod. Bit-bit ang ilang karton para magbanig sa gabi kung saan siya pumesto at matulog. Lagi siyang dumidistansya sa mga tao. Iba na rin ang palagiang pagtuyot ng kanyang lalamunan. Natatakot rin siyang mabasa ng tubig. Nagmumukha na siyang baliw ng mga sandaling iyon. At kapag napadaan siya sa mga palengke na nagtitinda ng mga karne na hilaw, ay talagang napapatitig siya sa mga ito at napapalunok ng laway. Pagkaramdam niya kasi ay kasarap nitong lapain hanggang sa hindi na niya matiis pa. Paggabi na noon, talagang sinadyan niya na pumunta ng palengke dahil may nais siyang pagmasdan. Ang sariwang karni ng baboy o ng manok. Takam na takam siya habang pinagmamasdan ito hanggang sa hindi na niya matiis ng kanyang hininga. Binalak niyang nakawin ang nakadisplay na isang buong karni ng manok. Hinabol pa siya ng isang katulong na lalaki para bawiin iyon, ngunit hindi siya nahabol. Tagumpay niyang naipuslit ang karne. Nagtago siya sa isang madilim na parte ng isang bakanting lote. Doon niya nilantakan ang ninakaw na karni ng manok. Nang mabusog ay tsaka lang siya nagpunas ng kanyang mukha. Bumalik siya sa mataong lugar. Hahanapin niya ang mga hinihigaang karton. Ngunit isang grupo ng mga kalalakihang tambay ay ang lumapit sa kanya. Bigla siyang napagtripa ng mga ito. Pinaliguan pagkatapos ay dinala sa hindi pamilyar na lugar. Isang abandonadong bahay.
Kung kailan maayos na ang kanyang pakiramdam dahil sa pagkain niya ng karne ng manok, saka pa siya napansin ng mga taong walang magawa sa buhay. Nasa 4 ang panga ito na nanggahasa sa kanya. Halos mamatay na siya nang tigilan ng mga ito. Pinasuot lang siya ng damit at iniwan sa lugar. Sobra ang galit na namuo sa loob ng dalagang si Linda. Sinumpa niyang babalikan niya ang 4 na iyon. Hindi siya titigil hanggat hindi niya nauubos ang 4. Hindi niya makakalimutan ang pagmumukha ng mga iyon dahil lagi niya lang kasabayan sa plaza. Mga mandurukot at snatcher. Kinabukasan, nagising ang dalaga na sobrang sakit ang buong katawan. Nang maalala niya ang nangyari sa kanya ay napahagulgol siya ng iyak. Nagtatanong ang kanyang isipan. Ganoon ba dapat katindi ang karma na aking dadanasin dahil sa pagnanakaw ko ng isang buong manok? Ganoon na ba ako kasama para sapitin ng ganito kalalang pangyayari sa aking buhay? Lugmok na lugmok ang dalaga at wala man lang siyang masasandalan. Ngunit pinili niyang maging matatag. Pinahiran niya ang kanyang mga luha. Kahit paika-ikang naglakad ay kinain niya para marating ang lugar na lagi niyang pagtatambayan. Pagdating doon ay namataan niya ang isa sa mga lalaking nang abuso sa kanya. Pinilit ni Linda na pakalmahin ang sarili. Kahit pa sa pagkakataong iyon ay gustong-gusto na niya itong lapain. May oras ka rin sa akin, aniya sa kanyang utak. Buong araw siyang hindi nakakain sa araw na iyon dahil gusto niyang gutom na gutom siya pagdating ng gabi. Ngising kabayo pa ang lalaki habang tumitingin sa dalaga, kaya mas lalo itong nanginginig sa galit. Gusto rin naman sanang umuwi ni Linda, ngunit ayaw niyang mag-alala ang kanyang ina. Kaya kailangan niyang kayanin mag-isa lahat ng hamon ng buhay na kanyang kinakaharap. Alam niyang kakaibang nangyari sa kanya. Alam niya na nayanggaw siya, na isa na siyang ganap na aswang simula noong nakakain siya ng ninakaw niya sa palengke na buong manok. At magiging sunod-sunod na ang pagkain niya ng sariwang karne at dugo dahil nakahanay na ang 4 na umabuso sa kanya. Nang gabing iyon, lihim niyang sinundan ang isa sa mga ito. Kumuha siya ng tiyempo. Tipong wala ng tao at masukal na ang parte na tinatahak nito nang bigla itong sunggaban ni Linda sa likod. Hindi niya tinigilan at diretso na sinipsip ang dugo nito. Hanggang sa manghina ang lalaki at bumagsak. Tsaka lang ito nabitawan ni Linda. Madilim kaya hindi siya makikita ng lalaki, kaya todo ang pagmamakaawa nito sa kanya. Maawa ka, huwag mo kong kainin. May paiyak-iyak pa itong nalalaman kaya mas lalong nanggagalaiti ang dalaga. Hindi mo ako madadaan sa paawa mo. Hindi nga kayo naawa sa akin nung minsang pinagtulungan niyo kong gasain. Singhal ng dalaga at sinugatan na ang dibdib nito. Walang magawa at hindi makalaban ang lalaki dahil sobrang hina na ng katawan dahil halos wala ng dugo na natira. Halos pabulong na rin ang hiyaw nito dahil sa hapding na darama dulot ng pagpunit ni Linda ng kanyang dibdib. Sa pilitan itong dinukot ang puso kaya sobrang torture sa lalaki ang kanyang sinapit na kamatayan. Nagkasya na lamang si Linda sa puso at dugo ng lalaki. Parang nabusog na rin naman siya sa dami ng dugo nito. Hinila na lamang niya ang katawan nito at itinapon sa malapit na ilog. Kakaibang lakas ang taglay ng dalaga matapos makainom ng maraming dugo na sariwa galing sa katawan ng humihinga pang tao. Maging ang pagkain niya ng puso nito ay ibang klase at enerhiyang hatid sa kanya. Kinaumagahan, pumutok ang balita sa radyo. May namataan na naman daw na bangkay na nakalutang sa ilog. Ang pinaghihinalaan ang isang grupo ng sindikato na nangunguha ng panloob na organ para ibenta. Napangiti ang dalaga.
Hindi siya mahihirapan na paslangin ang mga taong gumawa sa kanya ng karahasan dahil may isang grupo ng sindikato ang pwedeng akusahan. Talamak din sa panahong iyon ang mga sindikatong nakasakay sa puti o itim na auto at manghihila ng madadaan ng dalaga man o bata basta matsyetsyempohan nila. Nang sumunod na gabi, isa sa mga ito na naman ang sinundan ni Linda. Pasipol-sipol pa ito ngunit halatang natatakot. Tila nakaramdam ito na may nakasunod sa kanya, kaya palinga-linga ito sa paligid. Ngunit hindi pa rin siya nakalusot sa mga kamay ni Linda. Talagang sa kanya ang gabing iyon at dadanasin niya lahat ng paghihirap na dinanas rin ng nauna sa kanya. Dahil sa sunod-sunod na nangyari ay naging alarma ang lahat. Natatakot ang mga itong lumabas. Mas lalong takot ang dalawa pang kasamahang barkada ng dalawang magkasunod na natagpuan ng bangkay. Nababahala sila na baka sila na ang isusunod. Siya naman talaga ng balak ng dalaga. Walang ititira sa kanila si Linda. Sira na nga ang buhay niya. Sira pa ang pagkababae niya. Sirang-sira ang buhay niya kaya wala na siyang pakialam pa sa mga buhay ng mga ito. Maniningi lang siya at kung mapasobra man, wala na siyang magagawa pa. Iyon ang gusto niyang hustisya para makabawi at matahimik na rin siya. Nang nasa madilim na parte na ito ay kumaripas na ito ng takbo. Ngunit mas mabilis sa kanya si Linda. Kaagad siya nitong sinunggaban sa likod. Muli ay hindi ito binitawan ng dalaga hanggat hindi mauubos ipsipin ng dugo. Ganoon pa rin ang ginawa niya katulad ng nauna. Tila man sasanay na siyang mamiktima ng mga tao. Subalit hindi na siya nakakaramdam ng awa. Lalo pa sa sinapit niya sa kamay ng mga ito. Lumipas ang ilang buwan, tuluyan ang lumakas ulit si Linda. Handa na siyang maghanap ng trabaho. At nakapasok siyang yaya sa 3 taong bata na babae. Mabilis niyang nakuha ang loob ng bata, kaya natuwa sa kanya ang amo at tinaasan pa ang sahod. Dahil sa mabuting pagtrato sa kanya ng amo, tumagal siya sa trabaho. Hanggang sa nakapagtapos ng elementarya ang batang alaga. Nakilala ng dalaga ang isang binatang security guard ng paaralan na pinasukan ng kanyang alaga. Naging magkalapit ang dalawa. Naging magkasintahan. Hindi ipinagtapat ng dalaga ang tungkol sa kanyang pagkatao sa takot na baka hindi matanggap nito. Ayaw na rin niyang mawala ito sa kanyang buhay. Napamahal na ito sa kanya. Ngunit pagkalipas ng 6 na buwan nilang magkasintahan, isang bagay ang hiniling nito na siyang hindi tinanggihan ni Linda sa takot na mawala sa kanyang nobyo. Ngunit dismayado ito nang mapagtanto na hindi siya ang nauna. Nagalit ito at sinumbatan siya dahil sa kanyang pagsisinungaling. Doon lang ipinagtapat ni Linda na naghahasa siya ng 4 na lalaki. Dahil doon ay nandiri ang lalaki. Hindi na nito pinapansin si Linda. Ilang beses sinubukan ng dalaga na makausap ito. Subalit umiiwas at maraming dahilan. Hanggang sa nabalitaan na lamang ni Linda na nagpalipat ito sa ibang departamento. Hindi sumuko si Linda. Tuwing day off niya ay lumalabas siya at sinubukang hanapin ng lalaki. Hanggang sa lumipas ang mga araw at linggo, buwan, hindi pa rin niya mahanap ang kasintahan. Ngunit isang beses na namasyal siyang mag-isa sa mataong lugar. Doon niya nakita ang nobyo na may kasamang babae. Ang lambing nito sa isa't isa. Naalala niyang ganoon dati ito sa kanya. Noong hindi pa nito alam na hindi na siya berhen. Nakaramdam ng selos ang dalaga. Mabilis ang mga itong nilapitan. Subalit pinagalitan lang siya at pinandirihan ng lalaki. Sinabi nito na tapos na sila at ang babaeng kasama nito ang siyang tunay nitong mahal. At ipinagmalaki pa ng lalaki na berhen ang kanyang bagong kasintahan. Sobrang kasawian sa puso ni Linda.
Sa isip niya ay hindi naman niya ginusto ang nangyari. Sa galit ni Linda ay nabuo na naman ang isang maitim na balak. Binalak niya itong biktimahin, bali magiging panglimanan na tao. Kung hindi ka rin lang naman mananatili sa tabi ko, magiging gamot ka na lang sa tawag ng hininga ko, saad ni Linda sa kanyang isipan. Hindi na siya magkapaghintay ng ibang araw. Gusto niyang kainan ng puso nito sa gabing iyon mismo. Sinundan niya ito kahit sa paghatid nito sa bahay kung saan nakatira ang babae. Hindi ang mga ito sumakay. Marahil ay gusto pang sulitin ang oras na magkasama. O di kaya ay malapit lang sa plaza ang tinitirhan ng bago nitong kasintahan. Nang nasa harap na ng bakuran ng bahay ay pinagtabuyan na ito ng babae. Napalabay si Linda. Ilang oras na lang at mapapasa kanya na ang puso ng lalaking nagpatibok ng kanyang puso at nagwasak lang din mismo. Nang makakuha na ng pagkakataon ay wala nang sinayang na oras si Linda. Inubos niya lahat ng dugo nito at sarap na nilantakan ng puso. Wala na siyang pakialam sa buhay nito. Wala rin naman itong pakialam noong nasaktan siya sa diretsong pagtalikod nito sa kanya. Hindi na nagka-interes na umibig pa sa iba ang dalaga. Marami ang gustong manligaw subalit tinatanggihan niya itong lahat. Dalang-dala na siya sa lahat ng masasaklap na karanasan sa kanyang buhay. Itutuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa pagtulong sa kanyang mga kapatid. Hanggang sa makapagtapos ito sa pag-aaral. Ayos lang sa kanya ang tumandang mag-isa. May halimaw na natutulog sa loob niya na siyang poprotekta. Oras na may gustong umaabuso sa kanya. At hindi siya magkatabiling buhayin ang halimaw na iyon. Oras lalo na kung naapakan naman ang kanyang pagkatao. At hanggang dito na lang po ang kwento niya mga kaswak. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ingat palagi sa mga walang nag-iingat sa kanila.